One, Saturday Live. Pakiayos lamang natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Sa Pilipinas, ganap ng ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. Dito sa amin, umuulan. New York, ganap ng ika-10 ng umaga. Samantalang sa London, alas 3 ng hapon. Sa Kingdom of Saudi Arabia, sa Israel, alas 5 ng hapon. Samantalang alas 7 ng umaga sa California, alas 6 ng umaga sa Alaska. Hawaii, alas 4 ng madaling araw. Sa Japan, alas 11 ng gabi. Sa Sydney, Australia, alas 12 ng hating gabi. Magandang umaga po sa lahat ng mga kaantabay natin. Magandang tanghali sa mga naandyan sa iba't ibang panig ng daigdig. Magandang hapon sa mga naandyan sa Middle East. Sana yung ating mga OFWs dyan, paring Jundi sa Israel, ay ligtas sa anumang mga kapahamakan. Yung mga naandyan sa Hawaii, pupungas-pungas ang ating mga kababayan. Good morning! Sa mga nasa Pilipinas, nag-aantay na makapagpahinga. Kagaya ng kaibigan natin, Viva Jesus, my friend! Junda T. Valencia. Good evening. And to the family. Fun Saturday Live. Ngayong araw na ito ng Sabado, mga kapitbahay, ika-14, malapit na, midway, October 15. Malapit na naman ang buwan ng Nobyembre. Maring Leonor Kurata, good evening sa Japan. Good evening daw, Furel, sabi ni Leonor Kurata. Of course, Margarita Villegas, good morning, Furel. Sabi niya, from Toronto sa Canada, ang ating kaibigan na ito. Good morning, Margie. Nakapag-almusal na? Kumusta ang ating weather condition riyan? Dito sa amin, umuulan. Sabi ng weather dito, mamayang hapon, expect 100% na rainy period until the evening. 54 degrees Fahrenheit ang aming temperatura. Medyo may kalamigan ng konti. Kaya kung hindi gumagana ang inyong mga heater, paayos na. Ipaayos na. Happy Saturday! Sabi ni Margarita Villegas. And our condolences, ang ating kumare. Sabi ni paring Jundi T. Valencia, unang sagap ng balita natin, malungkot ano? Kay Maring Mirna Guillermo, sabi ni paring Jundi T. Valencia, our condolences to Mirna. Ang kanyang asawa, ang kanyang asawa, ay binawian ng buhay ngayong araw na ito. So, sabi ni paring Jundi, and from all of us also, na kaibigan ni Mirna Guillermo, ang ating pakikiisa. May his soul rest in peace and perpetual light shines upon him. Yun ang ating paabot. Galing na rin kay paring Jundi T. Valencia because Puso ko sa bayan ko. Well, Jacqueline Formalejo Regidor, good morning. Good evening pala sa nasa Pinas ang ating kaibigan. Jacqueline Formalejo Regidor. Magandang gabi, Jack. Thank you very much for the audience. And good evening na lamang daw, Jack, sabi ni Leonor Kurata. At sa lahat ng mga kaantabay natin, lahat ng mga kaagapay natin, sa FSL, binabati ng ating kaibigan
Jacqueline Formalejo Regidor, ng very very good morning to everyone. Sa lahat ng mga kaagapay natin, Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. kung may mga nais kayong ipaabot sa ating mga kababayan sa inyong mga mahal sa buhay, ipakisulat na lamang dito sa ating comment section para nababasa natin. Lalo na kayo mga naandyan sa YouTube. Happy listening to everyone. Tandaan lamang, meron tayong Ugnayan, pakinggan. kaya huwag kayo magatubili na ipaabot sa atin sa magitan ng comment section ng ating palatuntunan. Ang anumang mga nais ninyong ipaabot, parang Kicks Mendoza. Thank you very much. Sabi ni Leonor Curata, good evening. Kay parang Kicks Mendoza na nandyan sa Bicolandia, Diyos maray na banggi pare ko'y. Mamaya sa ikalawang bahagi ng ating palatuntunan, pag-uusapan natin itong mga public officials natin na mga matakaw sa pera ng bayan. Mga public officials natin na bulag at saka bingi sa luha at mga panaghoy na mga naghihirap nating mga kababayan. Pag-uusapan natin yan mamaya, including yung mga facts, para hindi napapabulaanan ang lagay ng ating kapaligiran. Sa kabila ng napakarami malaganap na mga fake news sa iba't ibang panig, sa iba't ibang sulok ng ating bansa at nandaigdig, ito po ay inilalaan natin para maiayos, maituwid, maitama ang mga palsipikadong mga balita. Kaya mamaya, second half, yung pagtalakay natin sa mga matatakaw na mga public officials natin sa pera ni Juan de la Cruz, mga bulag at mga pepe at mga bingi sa mga panaghoy at mga nakikitang paghihirap ng ating mga mamamayan. Pag-uusapan natin, details, ang mga factual na mga numero. Ilang mga Pilipino ang mga naghihikaho sila ng mga nagtatampisaw sa yaman ng taong bayan. And of course, by the way, paalala ko lamang sa inyo mga kapitbahay, si BBM, yung kalendaryo ng mga official public holidays for 2024 and beyond, inalis na. Inalis na ni BBM ang anumang selebrasyon sa buwan ng Pebrero. Yan ay ang EDSA People Power Celebration. Sa kanyang kalendaryo, burado na yan. Walang holiday, walang pagliliban sa trabaho, walang pagliliban sa eskwela, walang public holiday sa nakagawian natin na People Power Celebration Holiday. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kumusta pare ko'y? Long time no here tayo, Manny Calderon, dyan sa Italy. Sabi ni Manny ay kumusta na lamang daw. Matagal ka pare ko'y na nawala, ano? Matagal na nawala itong pare natin si Manny Calderon, ang ating tour guide at saka driver dyan sa Italy. Saan nga pare ko sa Italy? Paki-specify lamang kung saan itong pinakang eksaktong lugar natin dyan, Manny Calderon. Na yung mga turista natin, mga Pinoy, pwede kang matawagan. Kung may telepono ka, ilagay mo na rin yan para ikaw na ang makuha na ikakay maglibot sa mga kababayan natin kung sila ay papasyal dyan sa Italy. Pakishare naman po yung ibang mga grupo to live ni paring Jurel. Thank you pare. Kick Mendoza. Sabi ni Leonor Curata, tapos na ako ng pagbabahagi. I am done sharing. Thank you very much, Leonie. Leonor Curata. Mirna Gilier Omargoy. Maraming salamat po, Bro Furel at kay Brother Jundi. No words to describe your good heart of supporting my moments of sadness. You'll always be
kept in my heart, Jundi and Fiorel. Thank you. Our condolences, Mir. Kumbaga, positive way of inspiring you kahit na wala na ang kapiling natin sa buhay is to think na nasa mabuti na siyang kamay ng Pung May Kapal. Nandoon na siya kanyang pagdurusa, paghihirap sa anumang mga nakakasalubong niya sa daan habang siya'y nandirito sa ibabaw ng mundo. So, kumbaga, just a feeling of consolation sa puso natin. Nandoon na siya. Kasama na siya ni Papa Jesus sa taas. Sa Lake Como ako, sabi ni ni Manny Calderon, Lake Como sa Italy. Nakabase ang buong Europa and services ko sa telephone number 393-290-24926. Yan ang telephone number ni paring Manny Calderon dyan sa Italia, sa Lake Como, Italy. 393-290-124-926. Manny Calderon, ang ating tour guide dyan sa Italia. Puso ko sa bayan ko. Well, sa mga kababayan natin dyan sa Pinas, mga pare ko at saka mga mare ko, paalala ko lamang, kahapon ay nagkaroon ng lindol dyan sa epicenter sa Calaca sa Batangas. Ito ay nadama sa kabuuan ng Metro Manila. Magnitude 5 ayon dito sa PHIVOX, recorded ito sa Calaca, Batangas. At ito ay nadama rin ang mga pagyanig, paguga ng lupa kahapon na ron ng Biyernes dyan sa Metro Manila. Si Dr. Teresita Bacolcol, ang direktor ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ay nagsabi na tectonic ang pinanggalingan ng naturang paglindol sa lalim na 14 na kilometro sa ilalim ng lupa. Ayon pa rin sa PHIVOX, ang lindol na ito ay naganap ng alas 8:24 ng umaga. At ito ay from 14 kilometers sa kailaliman ng lupa. Siguro mas maganda para mas maliwanag. Alamin natin itong dagdag na report galing dito kay Dennis Dato ng ABS-CBN. Mabilis na naglabasan ng gusali ang mga empleyado ng Calaca City Hall nang maramdaman ang pagyanig bandang alas 8:24 Biyernes ng umaga. Dumiretso sila sa ligtas na lugar, gaya ng mga kalsada at parking area. Marami sa kanila natakot sa lakas ng lindol na naitala ng PHIVOX sa magnitude 5. Nasa 14 na kilometro lamang ang sukat ng lalim ng lindol kaya malakas ang pagyanig na naramdaman. Epicenter ng lindol ang Calaca City sa Batangas. Nagugulat to sir, biglang-bigla lang lumindol na ganong kalakas. Agad na sinuspindi ang mga klase sa lahat ng eskwelahan sa Batangas. Sa pagsusuri ng City Engineering Office, nagkaroon ng maliliit na bitak ang ilang gusali sa 3 paaralan. Hindi naman siya alarming na guguho or hindi naman siya para maging tawag dito, unusable yung building. Pero sa bayan ng San Luis, 22 junior at senior high school students ng St. Blaise Community Academy ang isinugod sa ospital. Nahirapan umano silang huminga at sunod-sunod na nahimatay dahil sa takot sa lindol. Nagkaroon nga sila ng psychological effect. Ganon din ang nangyari sa 33 estudyante ng Luksuhin National High School sa bayan ng Calatagan. Ayon sa Calatagan MDRRMO, nagkaroon ng panic attack ang mga estudyante kaya nahirapang huminga at nawala ng malay. Sa bayan ng Lemery, 2 estudyante rin ang nakaranas ng panic attack. Ayon sa PHIVOX, naramdaman din ang pagyanig sa ilang bahagi ng Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna, Bataan, Cavite, Quezon, Marinduque at Mindoro. Nakapagtala po kami ng 38 aftershocks as of 1 p.m. And yung magnitude range, nag-range sa 1.6 to 2.6 magnitude. Thank you very much. Maraming salamat kay paring Dennis Dato ng ABS
CBM. Thank you. So yung mga nakadama riyan, buti na lamang kahit na intensity 5, ay wala pong naiulat ang ating FIBOX na anumang mga gusali, edificio, improvement na mga nasira dahilan sa lindol na ito. Ngayon, ang alagatain natin ay ito pong maaaring kasiraan na maidulot naman na itong balak na tigil pasada. Yan ay gagawin sa simulang Lunes, Oktubre 16. Yan ay ipinahayag na ng formal ng transport group na Malayang Alyansa ng Bus Employees and Laborers o kaya Manibela. Ayon sa kanila, itutuloy nila ang nauna ng plano na transport strike sa simulang Lunes. Yan ay deadline ng consolidation ng traditional na mga jeepneys. Ayon sa presidente ng naturang Manibela, si Mar Balbuena, kinumpirma nito ngayong araw na ito sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang patuloy nilang pagpipilit na gawin na lamang sa Disyembre 31 ang deadline ng koneksyon ng anumang mga operators ng mga jeepneys, public utilities sa mga kooperatiba. Public Utility Vehicle Modernization Program ang pinag-uusapan po natin dito. Alam mo sandali ha, nais ko lamang ipaabot dito. Ito pong bala kasi, I don't know, may kumita ba riyan paring Jundi? May kumita ba riyan Beth Elizabeth Leorene at saka paring Fernando Diego Constantino? Manny Calderon Paracoy. May kumita ba rito at naisipan itong LTFRB na burahin sa ibabaw ng lupa itong mga iconic na mga jeepneys natin sa bansa? Dapat nilang sana'y inalagata na itong mga jeepney na ito, yung itsura nito, ang pagkakadesenyo nito, galing pa vintage from the Second World War na mga jeep na mga militar ng Amerika. Dapat ay inalagatan nila ang importance nito sa bansa, especially sa larangan ng turismo. Alam ba ninyo na may mga turista na gustong pumunta ng Pilipinas para lamang masilayan makasakay dito sa iconic na mga jeep na ito Meron bang kumita riyan sa LTFRB upang ipagdiinan na bumili? Pakinggan nyo, na bumili ng mga bagong versyon ng mga jeep na ito galing sa mainland China. Malaki na ang influensya, pare ko, Mariko, Ang sinasabi nitong LTFRB, kasi yung mga jeep natin, isa sa mga sources ng pollution. Smoke belching kasi. Kasi ang mga ito ay mga rebuilt galing sa mga lumang mga makina na galing pa sa Japan na isinasangkal dito sa mga lumang kaha ng mga jeepney. Surplus from Japan. Yung mga toxic fumes ang kanilang pinagbabatayan ng isa sa mga dahilan kung bakit nais nilang burahin sa ibabaw ng Pilipinas ang mga jeepney na ito. Madali namang remedyohan ito Ito'y para sa akin in defense of the operators of jeepneys in the Philippines. Ako'y laban din ako rito sa mga umuusok. Nung kami naandyan sa Maynila, pagsakay ko ng jeep, nakaputim-puti ako na damit. Paglabas ko, medyo iba na ang kulay Naandyan na ako. Pollution ang isa sa mga dahilan. Toxic fume. Smoke belching. Anong ginagawa nitong LTO? Anong ginagawa ng LTFRB? Di bumalangka sila ng batas na yung mga naglalabas na ito ng buga ng usok, burado na.
Not necessarily na alisin natin yung mga lumang disenyo ng mga jeepney. Buhayin natin si Sarao, sa Francisco Motors. Ilabas sa mga kalsada mga bagong units na may mga bagong mga makina in consonance with the modernization na sabi ng LTFRB. Sabi nila ang isa sa mga dahilan nitong phase out ay yung non-compliant with the modern safety standards ng mga vehicles. Hindi pagsunod ng mga operators na ito. Di ipilit ninyong isunod. Kung may nakakita kayong bumubuga ng usok sa kalsada, di impound. Anong ginagawa ng LTO? So ito bang mga nasa LTFRB at saka LTO nabubuhay sa lagay? Nagtatanong naman tayo. Nabubuhay ba sa lagay itong mga ito? Nalagyan ba ng malaki kaya nais nilang baguhin na lamang ang itsura? Mag-importa ng mga bagong jeepney. Di naman jeepney yan Mga minibuses na yung mga yan Galing sa China. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Alam mo para sa akin, personal ito parang Kik Mendoza personal ko itong opinion Maring Leonor Curata. Itong mga ganitong mga panukala na ito para sa akin dapat talagang tutulan ng taong bayan. Unang-una, maraming mamamatay na mga jeepney drivers nito. Pero sabi nila, it's time para dito sa Jeepney King na burahin na. Sa akin, hindi 72% ng mga Pilipino, 110 million na mga Pilipino tayo. 72% rito ay mga nasa average and below average living. Mamaya, sa ikalawang bahagi, pag-uusapan natin yan. Sabi ng LTFRB, kasi itong mga jeep natin walang mga seatbelt. Walang mga airbags. Yung ba namang bumabiyahe ka ng galing sa Paco papunta ng Kalintong sa Mandaluyong kailangan mo bang airbag riyan? Hindi ka naman bumabiyahe ng mahigit sa 50 kilometro ang bawat ore. Mabilis na ang biyahe mo riyan na 10 kilometro bawat oras sa dami ng mga sasakyan 5 kilometro ang bawat oras, hindi pa nga maabot-abot Galing sa TAF papunta ng Kalentong. Wala. Anong airbag ang kailangan mo riyan? Ito'y kapritsyo ito May mga nalagyan yata. Wala tayong sinasabi. Sabi ko baka may mga nalalagyan riyan sa LTFRB sapagat masyadong malakas ang lobbying ng pagbili ng mga jeep galing sa mainland China. Hindi naman jeep Pantatarantado, panluloko lang itong katagan nila ng jeep Tingnan ninyo yung itsura. Minibus itong mga ito Paring Rodmon, di ba? Wag nating i-impose. Buhayin natin itong mga mahihirap nating mga jeepney drivers, mga pare ko. Wag ganyan. Masyado kayong pumapatay ng kapwa ninyo mga Pilipino. Dahilan lamang dito sa kapritsyo ng ilan. Sino mga namumuno riyan sa LTFRB na may panukala nito? Pati na yung turismo, malaki ang epekto nitong pagbabago na ito. Wala na yung iconic. Para sa akin, di-modernuhin natin yung itsura ng jeep. Yung itsura i-maintain natin. Buhayin natin ang Francisco Motors. Buhayin natin itong Sarao Motors na muli. Bigyan natin ng maraming mahanap buhay itong mga latero na nagtatrabaho sa mga riyan. Kung ang inireklamo ninyo yung air pollution, require ninyo ng mahigpitan, kayo ang may hawak ng batas require ninyo ng mahigpitan yung paglalagay ng makina. Sabihin ninyo hindi pwede yung surplus. Kailangan brand new na makina. 3 milyon dito sa bagong mga jeep na ito na ipinapataw ninyo sa likod at sa utak nitong mga bagong
ng mga driver at operators ng mga jeepney natin eh. May kumikita ba senyo riyan sa LTFRB? Para ibunsod ninyo ang pagbabago na ito? Ang reklamo ninyo, pollution. Ang dali-daling resolbahan yan eh. Kung ipaiiral ng tutuhanan ng batas eh. Pollution. Saan galing ang pollution? Sa makina ng mga surplus na mga jeep. Di wag ninyong kapitan ng surplus. Sabihin niyo sa mga operators, hindi kayo makapapasa sa LTO kung ang makina ng bago ninyong mga jeep na yan ay galing sa surplus. Siguro ang laking tuwa ng Toyota, laking tuwa ng Isuzu, ang laking tuwa ng Hyundai, ng Korea, kung sabihin ng mga jeepney operators, bibili ho kami ng makina sa inyo. Suzuki, Toyota, Kawasaki, Honda, Mitsubishi. Bili kami ng bagong makina para sa aming mga jeep. Pero ang itsura nito, iconic. Only in the Philippines. Jeep. Di ba? May mga nalalagyan riyan eh. Kaya nung gagalaiti ako, nung pinadalan ako ng message nitong pare natin diyan sa Pasang Mazda. Lumang organisasyon na ito eh. Nananahimik sila yan eh. Kung kaibigan natin riyan. Sabi niya, pare ko, malayo ka man dito sa Pilipinas. Alam kong ang damdamin mo nandito. Baka may maliit na tinig kang maipaabot sa ating mga naandyan sa LTFRB. Gawa ng every strike, ang taong bayan ang apektado. Para sa akin talagang balasubas na kaisipan ito eh. Ang masama sa mga leaders natin dyan sa bansa, mas binubuhay nila ang kanilang mga partner investors, partner businessmen na nakabase sa mainland China. Sabagat malaking kinikita nila eh. Dolyar ang usapan na nila riyan eh. Ang masama nito, marami sa mga naandyan sa atin sa gobyerno dahilan sa business ang kanilang kinalalagyan, hindi na service, business. Marami sa mga naandyan sa atin sa gobyerno dahilan sa cronyism, dahilan sa dynastism, wala na. Kaya yung mga taghoy, yung mga luha na mga naghihirap nating mga mamamayan, hindi na nila nadarama, hindi na nila nakikita, hindi na nila napapansin. Pakinggan si Pera Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kasi sabi ni Leonor Curata, gusto nilang pahirapan ng mga jeepney driver sa atin. Kasi gusto nila na gumawa ng pera ang LTFRB. Sabi ni Maring Leonor Curata, ang binubuhay po nila ay gawa ng China. At alam ba ninyo, alam mo Leonor, alam mo ito ang aking feedback na nakuha sa mga kaibigan natin. Marami pa tayo mga kaibigan riyan sa industriya ng jeepney at hindi lamang yan sa broadcast industry. Ang reklamo nila, katunayan just the other day, sabi sa akin ni Rolly, pare ko hindi ko ma-broadcast ito dito kasi baka malintikan tayo, ano? Ang gusto ko lang ipaabot yung mga kararating lang mga jeep. Last year lamang na mga galing sa China, pupungak-pungak na. May mga sira na kagad. Wala pa isang taon. Kaya dahilan dito sa mga matatakaw na ito na pera ng ating mga taga silbi sa bayan supposed to be. Dahilan dito marami sa mga kababayan nangingibayon dagat si BBM naman sinusulong lalo. OFWs tayo. Sabagat ito ang ikatlong bahagi ng GDP na kita ng bansa. Gross Domestic Product. The third part ng GDP ng Pilipinas galing sa OFWs. Kaya ano nangyari? May gera ngayon doon sa Israel.
Parang Junior Dal, good morning. May gera sa Israel. Sinalakay noong Sabado yung mga maliliit na mga kubul ng mga teroristang mga Hamas. Maraming mga kababayan nating mga namatay. Nakita ninyo, anong tawag niya, nasa mga video. Mga Pilipinong nadamay rito. Mga OFW. Isang nurse. Minahal niya ang kanyang inaalagaan na senior citizen. Sabi nung may-ari, noong yung inaalagaan niya, umalis ka na, tumakas ka na. Sabi ng Pilipina, hindi ho, dito ako patay. Patay yung kanyang inaalagaan, pati siya na damay. Heroism. Alam mo, yung dalaga na yung dalaga. Nakatakda ng ikasal. Nag-iipon ng konting pera, makauwi ng Pilipinas para matupad ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling pamilya. Dahilan sa pagiging OFW. Dahilan sa kawalan ng maayos na trabaho sa Pilipinas. Pag-uusapan natin mamaya yan. Kalawang bahagi. Dahilan sa kawalan ng trabaho sa Pilipinas, eto, sinalang ang kanyang buhay. Hindi lamang yan, reports, 3 ang kumpirmado, 3 pa lamang. Ilan ang mga Pilipinong nasa Israel? 3,000. Ang mga iba riyan ay doon na nakatira, ang iba riyan ay mga OFW. 3,000 mga Pilipino roon. Sa mga bihag, 150 pa ang nasa kamay ng mga Hamas, may mga Pilipinong nandoon. Yan ay dahilan sa paghahanap ng trabaho ng mga kababayan natin sa ibayong dagat. Dahilan sa kawalan ng trabaho sa Pilipinas. Sabagat matakaw sa pera ang ilan sa mga namumuno sa ating pamahalaan. Bingi at bulag na sila sa mga panaghoy at sa mga luha na dumadaloy sa pisngi ng mga naghihirap nating mga kababayan. Meron tayong report dito, Zen Hernandez, ABS-CBN. Dagdagan natin itong report na ito. Sa Pilipinas, sana balak ipagdiwang ni Loretta ang kanyang ika-50 kaarawan ngayong Disyembre. Pero hindi na ito matutuloy. Kagabi, natanggap ng kanyang kapatid sa Kuwait ang balita mula sa Embahada ng Pilipinas sa Israel na si Loretta ang ikatlong Pilipinong kumpirmadong nasawi sa pagsalakay ng Hamas sa Israel noong Sabado. Sila lang po ang nagbawa sa amin magkakapatid. Pakinggan ninyo maigi, mga Tumutulong sa kababayan. amin. 15 taong caregiver sa Israel si Loretta. Wala siyang sariling pamilya at tumutulong sa 8 kapatid at sa pag-aaral ng mga pamangkin. Nais ng pamilyang mabigyan siya ng maayos na burol dito sa Pilipinas. Hindi makatulog, hindi makakain. Pwede magapangayo. Madalang ang body ni Lore diri sa Pilipinas. Tiniyak ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na ibibigay lahat ng suporta sa mga apektadong Pilipino. Sa nasawi, kung yan ay active na OWA member, 220,000 kagad yung bibigay natin. O pati yung mga anak, bigyan natin ng educational support. Magmula ngayon hanggang sa makagraduate yan. Basta yung Alam mo, tigil ko sandali. Mariko, sandali lamang, Maring Zen Hernandez. Tigil ko lamang. Para bang very proud pa yung gobyerno? Kami nang bahala riyan. Bigyan namin sila ng 200,000, 300. Okay yan. Kami nang bahala riyan. Para bang yung buhay ng tao nabibili. Huwag kayong mag-alala. Pag-aaralin na lang namin yung mga anak nila. Siya, namatay. 300,000, bigay namin na lang. Parang gano'n na lang ang buhay ng Pilipino, ano? Kumbaga, yung sugat ang hinihilom, yung pinagmula ng sugat, naging dahilan ng sugat, hindi pinapansin. Ano yun? Matakaw sa pera ng mga tagalingkod ng bayan at walang insentibo sa mga mamamayan na mamasukan magtrabaho sa loob ng kanilang bayan. nanay niya. Tinututukan rin ngayon ang 3 pang Pilipinong patuloy na nawawala.
Ilang araw nang pabalik-balik sa OWA, si Clarice Pacheco galing pang Cagayan. Umaasa siyang makakakuha ng positibong balita sa asawang si Gelianor, isa ring caregiver sa Israel. Han, sana tumawag ka na. Sana magparamdam ka na kasi ilang araw na din. Sana nasa maayos kang kalagayan. Nag-aantay yung mga bata sa atin. Zen Hernandez, ABS-CBN News. Napakinggan ninyo yung mga naiwanan nila rito sa Pinas. Siguro nadarama ninyo yung mga nararamdaman ito mga ito eh. Pakinggan natin itong isa pa. Pakinggan ninyo. Ganito katensyonado sa komunidad ng Be'eri sa Israel noong umatake ang grupong Hamas. Rumoronda ang mga armadong lalaki. Nag-iwan sila ng mahigit 100 bangkay. Kabilang sa mga namatay rito, ang Pinoy caregiver na si Paul Castelvi. Eksklusibo naming nakapanayam ang kanyang kaibigan at kapwa Pinoy caregiver na si Joey Pagsolingan. Ikinuwento niya sa News 5 ang malabangungot na karanasang hinding-hindi niya raw malilimutan. Rinig na rinig niya raw ang kaliwat ka ng mga pagsabog. Inaya niya ang inaalagang Israeli na magtago sa bomb shelter. Ako, dun sa nilak ko yung safe room. Hindi, pagpasok ng mga terorista, dami nila. Ilang oras lang ang lumipas, napatay ang kanyang employer habang pinipilit na buksan ang pinto ng kanyang kinaroroonan. Hindi ko alam kung paano siya pinatay kasi nandun ako sa safe room. Nandun pa sila, pilit nilang binubuksan ng paulit-ulit yung safe room ko, pero nandun ako. Talagang hinawakan ko talaga yung handle ng pintuan. Pinupukpok nila, pinaparil nila yung pintuan, hindi nila mabuksan. Hanggang nagtambay pa sila dun. Naririnig ko. Maghapon siyang nasa safe room. Hawak ang kalso ng pintuan habang iniiwasang gumawa ng anumang ingay. Nung hindi nila mabuksan yung pintuan, ang ginawa nila, sinunog nila yung bahay. So pag sunog nila ang bahay, di pumapasok yung usok. Tinakpan ko yung sa babaan ng pinto. May towel na tapos may tubig doon na naabot ko. Buti na lang hindi naabo ang buong bahay. Hanggang sa kinagabihan, meron na namang mga lalaking sumubok na buksan ng safe room. Sino nga dyan, hindi ako umimik, basta pero hawak ko yung pintuan talaga. Hawak mo yung hawakan ng pintuan. Nung walang umimik, ang ginawa ng mga sundalo, binaril nila yung pintuan. Ang lakas ng baril nila. Binaril nila yung pintuan, umusli yung bala doon sa may pintuan doon, natamaan ako. Sa pagkakataong ito, mga sundalong Israeli ang pumasok at sumagip kay Joey. Inoperahan naman ang kanyang braso na tinamaan ng bala. Nagpapagaling siya ngayon sa isang ospital sa Tel Aviv. Si Joey ang nasa litratong nag-viral online na inakalang ang Pinoy na si Gelianor Pacheco na umunay kasama sa mga dinukot ng Hamas. Nagtatrabaho naman si Pacheco sa Southern Israel na inatake rin ng militanteng grupo. Ang kanyang misis umaasang muli nilang makakasama ng buhay ang kanilang padre de pamilya. Bukod kay Pacheco, 2 Pilipino pa ang pinaghahanap. Nakahanda naman ang gobyerno ng Pilipinas para sa pagpapauwi ng mga Pilipinong nasa Israel. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5. Thank you very much, Rainiel. Maraming salamat. Pare ko'y Raul Villanada, ang ating kaibigan dyan sa Durham, North Carolina. Nanonood siya ngayon dyan sa YouTube sabagat sabi niya, good morning, Furel and the community. It's an amazing rainy and cool morning. 62 degrees at Durham, California ngayong araw na ito. Nasa labas ako kaya dito ako nanonood sa iyo sa YouTube. Sabi ni paring Raul Villanada. Dinala na daw niya, I took my car today to the dealership sa Durham. Truck ang kanyang dala, ha? And soon to do my magic. Magic sa kanyang natural habitat sa utos ni Manay. Are ko, hey! You make my day. Yan ang kaibigan nating Raul Villanada na nandyan siya ngayon sa YouTube at sa iba pang mga nandyan. Hello and say something para nagkakahuntahan tayo.
And of course, yung mga silent audience natin dito sa Facebook din, ano ha? Marami rin tayo mga nasa pananahimik lamang. Let me see. Hanapin natin sandali. Yung mga nananahimik dito. Paring Antonio Ahero, Tony. Ito, masipag itong mag-share ng ating programa eh. Antonio, Tony Ahero, thank you very much, pare ko eh. Maraming salamat. Si Toti Espirito, thank you. Tuch, maraming salamat din ha. And welcome sa ating FSL community. Toti Espirito. And then Rolly Montalban, also with us today. Thank you very much, Rolly. Maraming salamat. And say something. Nakakalabit namin kayo riyan, ano? At saka si paring Rodmond, si Elizabeth Leo rin, paring Junior Dal, Nixon Antores, ba pare ko eh. Nananahimik kaya tarayan, pare ko, ha? Oh, Nixon Antores, at saka si paring Jeff. Magaling itong pare ko eh. Paring Jeff Reyes Pinasiao, naandyan siya sa Lethbridge sa Alberta sa Canada. Paki-shout out na lamang daw sa mga miyembro ng kanyang samahan diyan sa kontra China. Sabi ni paring Jeff Reyes Pinasiao. Samahan natin si Jeff. Basahin natin yung kanyang mga posts diyan sa Facebook. Malaman eh. Mataba, mayaman sa kaalaman. Paring Jeffrey Espinasiao. Nixon Torres, maray na aga sa Gabos Furel at sa lahat ng mga listeners natin from Queens dito sa New York, ang aking kaibigan. Paring Nixon ng Torres. And then si Kumare, Rogelia Briones na andyan din. Si paring Angel Parulan also there. Thank you at welcome sa ating FSL, paring Angel. Angel Parulan, magandang gabi po sa lahat, sabi niya. Yan ang gusto ng mga opisyal, yung may mga nililikas na ganyan kailangan na namang bilyon na pondo dyan. Dami na naman, ano itong sabi ni paring Nixon? Madami na naman ang pagkakapirahan dyan, lalo na yung mga matatakaw at mga masisiba sa kwarta na mga nasa gobyerno. Sabi ni paring Nixon ng Torres, magkakaminsan may mga comments na hindi ko binabasa kapag ito ay kumbaga ay walang batayan, ano ha? Pero yung mga ganitong sabi ni paring Nixon, yan alam ng taong bayan na yan eh. Kaya siguro kailangang ulit-ulitin para tumalab doon sa mga taong matatakaw sa pera ng ating taong bayan. Yun ang ating objektiba rito eh. Yun ang ating dahilan kung bakit tayo nandito. Matulungan ang ating pamahalaan, ang ating pamahalaan na maituwid ang kanilang mga pagkakamali. Puso ko sa bayan ko. Yun ang dahilan natin riyan ay ang puso natin nasa bayan. Sabagat kung hindi natin gagawin, tayong mga ordinaryong mga Pilipino, kung hindi natin gagawin ang ating bahagi sa lipunan, marami tayo rito mapapasama rito sa, anong tawag nito, Socorro. Maraming mapapasama rito sa Socorro, bayanihan, at mga kauri na mga samahan dyan sa Pilipinas. Tingnan ninyo si Kibuloy, for example. Bakit naging bilyonaryo si Kibuloy? Sabagat, sinamantala ni Kibuloy yung kahinaan ng loob at kawalan ng pag-asa ng ordinaryong mga mamamayan na wala na ng tiwala sa gobyerno, punta na lamang dito kay Kibuloy sabagat siya ay anak ng Diyos. Di ba? Kaya ito namang si Aguila,
dito sa Socorro Bayanihan, nagkaroon ng idea sa sulsul noong ilang public officials na kasama na riyan, dito mapagkakakitaan natin ito. May sarili tayong gobyerno. Members of the cult Socorro Bayanihan Services in Socorro, Surigao del Norte being subjected to forced marriages and other human rights violations. Ayon ito sa CHR, Commission on Human Rights, sabi ni Director Hasmin Navarro Regino, sa kanilang mga findings sa Senate hearing, malaki ang pang-aabuso nitong Socorro cult. Pagsasamantala sa kawalan ng direksyonan ng mga mamamayan na nawala na ng tiwala sa pamahalaan. Mantakay mo, mga teachers yan, ha? Narahuyo na sumama rito sa 22 anyos na ito na leader. Teachers yan, ha? Mga pulis, hindi nabali yung mga pulis. Bakit yung mga pulis, kung magkakaminsan, iba ang dahilan. Hindi ko nila lahat. Iba ang dahilan kung bakit sila napasama sa mga ganito eh. Maaring tumataka sa kanyang mga pagkakautang at iba pa. May sariling gobyerno yung Socorro eh. Pakinggan mo si Nico Bawa. Isinumite na ng NBI sa Department of Justice ang video na ito ng sapilitang kasalan umano ng mga menor de edad sa komunidad ng SBSI. Ayon sa kumuha ng video, kasama ang kanyang kaanak sa mga pinilit maikasal. Natukoy rin ng NBI ang ilan sa mga sumailalim sa umano'y military training sa video sa loob din umano ng komunidad nila. Pwersahang training umano ito ng sinasabing private army. Pero ayon sa SBSI, pagsasanay lang para sa sinulog ang kanilang ginagawa. I doubt it kasi I have been to several sinulog occasions. No? Baka mahirap paniwalaan na ito ay part ng kanilang sinulog dance. Sa isa namang video, kita ang ilang batang naghuhukay ng buhangin at bato. We were able to duly verify its credibility and ascertain dito sa pangyayari nito at may nagbigay ng isang nag-execute ng isang statement dito kung saan pinapatotohanan niya na ito ay nangyari doon sa quadrangle inside the Sitio Kapihan at that time. In fact, in-identify niya pa yung isang minor child na nandun, no? Doon sa video. Nagbigay rin ng salaysayang isa sa mga biktima na pinagtrabaho sila para sa mga tinatayong pasilidad sa SBSI. I believe these new revelations will strongly bolster our case kasi pinatibay nito yung pagpapatunay na itong mga aligasyon na to, child labor, child marriage, training nila ay totoo. Plano rin ni Senator De La Rosa na puntahan ang umano'y mass grave sa komunidad, pati na ang ilang pasilidad dito. Mag-interview tayo doon kung anong mga, sino-sino mga pinaglilibing doon. Mag-interview tayo pare ko eh. In fact ngayon nandoon na sila, mag-interview na eh. Nakita ni Bato ni Rizzo Hontiveros sa damakmak. Ang mga namamatay na mga sanggol, mga bata pa, buwan lamang ang itinira sa daigdig sa libingan doon sa Socorro Bayanihan. Nandoon sila ngayon, Rizzo Hontiveros, si Bato de la Rosa, mag-interview eh. Ngayon, ang pinagtataka nila na pagtuunan ng pansin, bakit ang daming mga sanggol dito nakalibing? At saka hindi lamang yan bayan ko, ha? May sarili silang libingan doon. Pero yung mga nakalibing, hindi nakarehistro sa gobyerno. Batas ho yan eh. Pag namatay, kailangan nasa tala. Nasa tala ng simbahan, kung katoliko, nasa tala ng gobyerno. May batas diyan. Pero yung mga nandoon sa loob ng Socorro, may sariling batas. Nadiskubre ni na Bato de la Rosa san damakmak yung mga sanggol at mga 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, hindi pa pinanganganak nandoon nakalibing. Yan ay dahilan na rin sa, alam mo tama yung sabi ni Mr. Yulo tama yung sabi ni Mr. Yulo may problema tayo sa bansa
Ang problema natin dyan sa bansa ay ang kawalan ng maayos na pamamalakad pagpapatakbo ng gobyerno. Mantakay mo, naunahan na tayo ng mga bansang Asyano. And lately, pati Vietnam, nakakukuha lamang ng kanilang kalayaan itong mga late 70s, naungusan na ang Pinas. Kulelat na ang Pinas. I think to answer your Mr. question, Yulo. Rico, maybe we can go back to recent history when the Priority Development Assistance Fund, or the PDAF, blew up, and many people, congressmen and senators, ended up accused and in jail. So the question is, why and how did the Priority Development Assistance Fund, or PDAF, even come into being? That is the answer to your question. So in effect, I think we can all say that Congress, Senate, they're not doing their jobs. Sad to Exactly. say. No, it's really very sad. And this is probably why the Philippines in the 1960s was Pakinggan the natin. pearl of the Orient. We were the leading economy in Asia, next to Singapore and Japan. We were richer than China. We were richer than Taiwan. We were richer than South Korea. We were a rich country. And today, China has overtaken our economy. Taiwan has overtaken us. South Korea has overtaken us. And in ASEAN, Malaysia has overtaken the Philippines. Thailand has overtaken the Philippines. Indonesia has taken over the Philippines. And in 2021, Vietnam became richer than the Philippines in GDP per capita. So there is something wrong in the way our country is being governed that is so clear. You don't have to be an intelligent person. Common sense will show you there's something wrong. Matakaw sa pera ng bayan ng marami sa mga namumuno sa ating pamahalaan. No exception. Yung tanggapan ng presidente, ng vice-presidente, ng Senado at ng Kongreso. Kaya tingnan ninyo, maging yung mga magnanakaw sa ibayong dagat, yung mga criminal organization sa ibayong dagat, may nakikita silang potensyal sa Pilipinas. A Malaysian man arestado sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City noong isang araw, Huwebes, sapagat ito ay nagtangka na magpalusot ng 3.72 kilos ng metha. Shabu sa madaling sabi. Muhammad Acham bin Muhammad Afzal, 27 anyos. Nagtangka maglusot ng shabu sa Pinas. Bakit? Sapagat ang idea ng mga ito, alam mo daan tayo sa Pinas. Gawa ng dyan maluwag Marami tayong kliyente riyan, hindi lamang riyan, kahit idaan lang natin, may mga malalagyan tayo riyan kung sakaling tayo yung matuklasan Dave Abuel, go ahead pare ko. News 5. Mga otoridad mula sa NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group ang sumalubong sa Malaysia na ito na dumating sa NAIA Terminal 3 kagabi. Kinilalang lalaki na si Muhammad Afsam bin Muhammad Afzal, 27 anyos. Nang buksan ang kanyang maleta, tumambad ang halos 4 na kilo ng hinihinalang shabu. Tinatayang higit 25 million pesos ang halaga ng droga. Upon arrival, na x-ray yung kanyang bagahe, no? At may nakitang suspicious image dun sa kanyang bagahe. Pinaamoy natin siya sa ating narcotics detection dog, and yun na, nagkaroon ng 100% examination. Doon nga lumantad yung illegal na substance doon na naka-conceal po doon sa false compartment ng kanyang bagahe. Nagbakasyon daw si Afzal sa Madagascar kung saan posibleng pinagmulan ng droga. Matapos niyan ay dumaan din siya sa Ethiopia kung saan naman siya sumakay ng eroplano papuntang Pilipinas. Ang nag-finance daw sa kanya allegedly is yung kanyang boss to go to Madagascar. And apparently, may kaibigan daw siya na nagpadala daw nung bagahe sa kanya papunta rito sa Pilipinas. Depensa ni Afzal, hindi niya alam na may droga sa loob ng bagahe na ipinadala lang daw ng isang kaibigan.
If mine, I will say yes. It's not mine. Palusot. 2 araw lang sana sa Pilipinas si Afzal at uuwi rin ng Malaysia. Naging matipid na sa pahayag si Afzal nang usisain pa ng media. Sir, are you planning to meet someone here in Manila? Mahaharap si Afzal sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Customs Modernization and Tariff Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5. Thank you, Dave. Maraming salamat. And thank you, pare Koy, na Nixon and Torres. Maray na aga man sa imo, padre. Nandiyan siya sa Queens, New York, ang pare natin kasama ang kanyang may bahay. And of course, Angel C. Parolan. Magandang gabi po sa lahat from Tropang Angat, Hong Kong. Ang pare natin. Pare ba o mare? Parang babae itong nasa litrato Angel, mare ba o pare koy? Mga miyembro natin ito sa Tropang Angat, Hong Kong. Mga binagpipita, gana natin ng mga OFWs, sinasaluduhan natin. Mahal natin itong mga kababayan natin na ito mahal natin itong mga ito. Saludo tayo sa inyo. 3 bahagi, 1/3 ng kita ng gobyerno galing sa kamay nitong mga remittances at taxes galing sa ating mga OFWs. Nixon and Torres, yan ang gusto kasi ng mga opisyal, yung may mga nililikas na mga ganyan. Kailangan na naman ang bilyon na pondo dyan, madami na naman na pagkakapirahang kasi riyan. Sabi ni Nixon and Torres, babae raw. Sabi ni Leonor Curata, babae si Angel Palagay ko lumulukot ka na sa katatawa riyan, Angel. Ano? Lumulukot ka na sa kahahagik-hik. Sabi siguro ni Angel na pagkamalan ako ni Purel na lalaki. Babae pala. Sabi ni Leonie Sabi ni Leonor Curata, kaibigan niya si Angel babae pala. Babae si Maring Angel C. Parulan. May kaibigan ako pero Farolan yun nung yung isa. Dating customs commissioner nung araw nung ako'y nandiyan Jacqueline Formalejo Regidor. Babae po yan si Angel Furel. Palagay ko si Angel hagik-hik ng hagik-hik. Ano? Nang lalata na siguro ng katatawa si Angel na pagkamalan akong lalaki ni Furel. Mabuti na yung humahagik-hik, Maricoy. Kaysa sa magkaroon pa ng road rage. Kagaya nung nangyari riyan sa Tondo kahapon. 2 utility drivers, isang van at saka isang 10-wheeler truck driver. Nagkaroon ng anong tawag niyan? Balitaktakan simula pa doon sa Tondo hanggang sila'y nagkakagit-gitan sa kalsada hanggang dumating sa punto roon sa Road 10 papunta na ng Maynila, sentro ng Maynila, nagpang-abot yung dalawa. Bumaba yung driver ng van para makipagsagutan siguro doon sa driver ng truck. Yung driver ng truck palagay ko punong-puno na ito sa hirap sa buhay. Hindi natin din na-justify. Instead na ilayo yung kanyang truck ay ginipit yung van habang nakatayo sa pagitan ng truck 10-wheeler at saka ng van yung driver ng van at napit-pit dito sa pagitan. Patay. Pakinggan natin si Jeffrey Hernaiz, Parikoy. Kwento na lamang para naliliwanagan itong mga kababayan natin, ABS-CBN. Napaka-demonyo. Naiyak na lamang sa galit ang asawa ni Benjamin Bagtas na nasawi matapos siyang ipitin na nakaaway na kapwa truck driver at makaladkad sa gitna ng Mel Lopez Boulevard sa Tondo, Maynila.
Ang daming paraan para iwasan yung asawa ko, pero bakit kinabig niya pa yung manipela niya papunta sa truck ng asawa ko? Nakunan ng CCTV na tumigil ang closed van na minamaneho ni Bagtas. Bumaba siya sa sasakyan, sabay dating ng trailer truck ng sospek. Pero imbis na dumiretso, ginitgit nito ang kaliwang harapang bahagi ng closed van kung saan nakatayo si Bagtas. Iniwang nakahandusay ang biktima sa gitna ng kalsada ilang metro mula sa kanyang closed van. Ayon sa pahinante ng biktima, sa C3 na botas pa lang, nagkakagirian na ang dalawa hanggang sa magpang-abot dito sa Mel Lopez Boulevard sa Tondo, Maynila. Dito na umano kinat ng trailer truck ang sinasakyan nilang closed van. Huminto yung driver ko, hininto yung truck namin para kausapin sana yung trailer. Bigla siyang sinalpok. Hawak na ng Manila Police District ang sospek na nagtangkapang tumakas. Pero nahabol din siya, nahuli siya ng dalawang responding police natin. Lumalabas sa investigasyon, ganun po ang na sinadya niya. Pero humingi siya ng tawad sa pamilya ni Bagtas. So, mapatawad po nila ako. Pinagsisisihan ko po yung nagawa kong sa disgrasya. Wala sa puso ko yung pagpapatawad ngayon. Yan yung mga taong hindi dapat mahawak ng manibela kasi demonyo sa kalsada. Nangako ng tulong pinansyal ang kinatawan ng trucking company habang naharap ang sospek sa kasong murder. Jeffrey Hernaez, ABS-CBN News. Thank you very much, Jeff. Maraming salamat din sa ABS-CBN. Thank you. So napakinggan ninyo ang iba't ibang mga pangyayari sa iba't ibang panig ng ating daigdig. Bottom of the line, tayong mga Pilipino yun eh. Magkakaminsan dahilan sa kahirapan, dahilan sa kung anumang mga kadahilanan, sumisikip ang daigdig sa atin. Lalo pa siguro kung matakaw sa pera ang mga nanunungkulan sa bayan. Pag-usapan natin yan mga kababayan ko. Juan, Saturday Live! Saturday Live! 2 minuto makalipas ang ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. 12:02 naman ang hating gabi sa Japan, diyan kina Leonor Kurata. And of course, 1:02 ng hating gabi, Australia. Sa Hawaii, 5:00 na po ng madaling araw. Sa Pinas, 11:00 na, 11:02 ng gabi, 11:02 ng umaga dito naman sa amin. Inside, guro-guro, opinion, Pan Saturday Live. Nandito tayo sa ikalawang bahagi ng ating Fan Saturday Live, mga kababayan. Parang Rodolfo Rania Eusebio, thank you very much, sir, for keeping me company. Nasa ikalawang bahagi tayo at ako'y nanggagalaitin ng mapag-usapan natin. Etong patuloy na front page news sa anumang periodiko dyan sa Metro Manila. Ang mga katakawan ng mga public officials natin sa pamahalaan, irrespective of position, irrespective of department in the national, regional, or local government in the country. Matakaw, katakawan sa pera ng bayan. Napakinggan ninyo si Mr. Yulo, presidente ng Philippine Chamber of Commerce dyan sa Pinas. O mga kasamahang organisasyon ito riyan. Mali, masama ang pamamalakad ng ating pamahalaan, kaya naungusan na tayo ng halos lahat ng mga bansa sa Asia, including Vietnam. May sabi ni Yulo, there is something wrong with the leadership, with the way the government is being run in the Philippines. Yung something wrong na po yan ay didiretsuhin na natin. Katakawan sa pera ng bayan na mga namumuno sa pamahalaan. Dahilan sa dynastism, sa cronyism, bulag, bingi sa mga luha, sa mga panaghoy na mga naghihirap nating mga mamamayan, itong mga namumuno sa ating pamahalaan. Di ko nilalahat, meron diyang mga mabubuti pa.
And mami-mention siguro natin dito si Risa Hontiveros. One of the very few na pwede nating sandalan sa pamahalaan. Tingnan ninyo ang mga nangyayari dyan sa bansa, mga kababayan. Iisa-isahin lamang natin. Sabi ko na nga, itong ating palatuntunan, itong ating insights, ikalawang bahagi ng ating inilalaan natin ito sa pagbabago, pagtuwid ng mga fake news na lumalaganap. Kaya ito pinagsisikapan po natin na bulanglangin, himay-mayin, bulat-latin ang bawat pahina ng mga sources of information. Maging sa internet o kaya sa mga libro. Extravagant spending of Juan de la Cruz money. Pero may mga fake news dyan. Mga fake news. Like for example, nababalitaan ninyo, gumaganda ho ang employment natin sa bansa. Pahayag yan ng Department of Labor, pahayag yan ng ating NEDA, pahayag yan ng mga sangay ng gobyerno, no less than the President. Whether legitimate or illegitimate President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang ating pong ekonomiya gumaganda na. At saka yung pong mga manggagawa natin may mga trabaho na. May mga trabaho na. Ito po ang prueba riyan. Etong taon na ito, 2023, meron tayong 19,800,000 na mga trabaho. Mga nasa trabaho. Yan ay composed of 44% ng trabaho sa bansa. 44%. 19,800,000. Ang ating labor force ay nasa 44 or 45 million. Sumada total na natin. 45 million ang labor force ng Pilipinas. Ang may trabaho riyan, almost 20 million. Kalahati. Kulapang kalahati. 45 milyones ang nasa labor force, may trabaho rito 20 milyones. Hindi tayo dapat matuwa. Sa mga tinalungkat ko ang record na ito, ito'y by the way, taliwas ito sa mga inihahayag dyan sa broadcast. Ito'y mga facts ito eh. Galing ito sa iba't ibang mga sources. Galing ito sa Asian Development Bank, galing sa World Bank, galing ito sa Transparency International, galing ito sa Department of Labor sa bansa, sa Pilipinas. Pinag-isa-isa natin. Now, dito po sa mga nasa trabaho, 20 milyones out of 45 million na mga nasa labor force ang may trabaho, ulit-ulitin ko, halos wala pang kalahati, 20 million ang nasa trabaho. But wait! Yung mga nasa trabaho na ito, mga kababayan, ang hindi binabanggit sa mga broadcast dyan, ang hindi o itinatago ng gobyerno, ang 20 milyon na nasa trabaho na ito, karamihan po rito, mga self-employed. Sino itong mga self-employed na ito? Yung mga naglalako po ng anong tawag niyan? Fishbowl sa kalsada. Yung mga nagtutulak ng kariton, taho. Karamihan sa kanila. Eto, self-employed. At saka yung mga naka-employo sa mga sari-sari store, naka-employo sa mga bazaars, naka-employo sa mga department stores, o kaya yung mga walang kita na nagtatrabaho sabagat sila'y mga miyembro ng pamilya. Halimbawa, may sari-sari store ako. Aling Tinay Sari-Sari Store. Nanay ko yun. Nung lumalaki ako, yan ang pastime ng nanay ko eh. Aling Tinay Sari-Sari Store. Ako nag-aaral, nasa elementarya, minsan nagbabantay ako sa tindahan. Sa record ng ating pamahalaang Pilipino, kasama ako doon sa nakatala sa kanila sa 20 million na nasa labor force working currently according to the government's record. Wala akong sahod. Nakatrabaho ako sa tindahan ni Aling Tinay.
3.7 million of 20 million under unpaid family workers. Hindi ninyo makikita sa mga records yan. Wala sa hindi, tinatago yan ng gobyerno eh. Pinakakalanda ka nila, alam ninyo, ang nasa labor force natin, yung mga qualified magtrabaho, 45 milyones ang qualified. Pero very proud kami. Sa mga 20 milyones dito, may trabaho. Ang hindi nila sinasabi, halos 4 na milyon dito, walang sahod. Sapagat ang mga ito ay mga family workers. Ang iba rito ay mga nagtatrabaho sa mga pamilyang may kayang magbayad, mga domestic helper. Sila yung mga katulong natin sa bahay, magkakanong pinasasahod ninyo riyan. 1,000, 2,000, 3,000. Sila mga kasama ninyo. Ang mga ito po ang mga kumikita, to sum it up all. Ito ang mga kumikita from zero money or zero income to 100 pesos a day. A day, a day, a day. Sinong mabubuhay ng 100 piso sa isang araw, mga kababayan ko? A family of 5. A household of 5. Kumikita ang padre de pamilya 100 pesos. Kabilang yan, pero itinatago na record, kabilang yan doon sa actual labor force in the work. Nagtatrabaho ngayon, 20 milyones out of 45 million workers in the Philippines. Underpaid or no pay at all, 3.7 million. Kaya dahilan dyan, kaya ako'y mahal na mahal ko si Mr. Yulo eh. Malakas ang loob niyang sabihin na may problema ang bansa natin eh. Kaya ano ang resulta dito sa mga ganito? Sabihin itong mga cronies, mga dynasties na pamilya sa gobyerno, kasunungalingan yan. Tingnan na lamang ninyo, sabi ni Bato de la Rosa, tingnan ninyo ang Metro Manila. Tingnan ninyo, nagtataasan ng mga dominium sa Maynila, higher rise. Sandamakmak ang mga malls natin. And the malls of the world, ang Pilipinas, 5 riyan kasama sa top 10. Totoo nga naman. Pero mamaya didiskubrihin natin kung totoo na malaki ang umiikot na pera sa Pilipinas. Bakit meron tayong mga nagdarahop na mga Pilipino? 72% ng mga Pilipino. O kaya 80 milyon sa 110 million Filipinos. Nasa average and below average income group. Nagdarahop, nagdurusa. Ano ang sabi nitong Philippine Asian Development Bank? Sabi ng World Bank, sa 26 na milyong mga pamilya, household, dyan sa Pilipinas, paring Rudy, Rodolfo Rania Eusebio Parecoy, pakinggan mo. Ang Pilipinas, populasyon ng Pilipinas, binubuo ng more or less 26 million families. Pamilya. Based on an average of 5 individuals in one family. 26 milyones na pamilya. Dito po sa 26 milyones na pamilya na ito, halos 6 na milyon dito ay nagdarahop, nabubuhay sa isang kahig, isang tuka. Hindi galing sa akin yan, miyembro report yan ng DSW. DSWD, Social Welfare and Development. Report nila yan, hindi akin yan. Of the 26 million families in the Philippines, 5,600,000 of them living in poverty. Poverty lang ha? Naghihirap ha? Dapat ninyong tandaan yung poverty, may mga iba't iba pang mga division yan eh. Poverty. 5.6 million. Now, eto lamang na taon na ito, simula nung naupo si Duterte. Take note of that. Simula nung naupo si Rodrigo Duterte. Ano ang sabi ni Duterte?
Mahirap kayo. Mamatay lang kayo. Di ba? Sabi ni Duterte eh. Asan ba yun? Meron ba ako niyan dito? Sandali, ha? Oh. Wala na, wala na. Mahirap kayo, mamatay na kayo. Simula nung naupo si Rodrigo Duterte, pare ko, ang mga Pilipino from 2017, from 2017, naitala nila ang pagbulusok ng kabuhayan ng mga Pilipino, 2,300,000 mga Pilipino ang naragdag sa kahirapan. Naragdag sa kahirapan. From 5.6 million na mga nagdarahop, naragdag sa kahirapan 2.3 million additional. At nitong tumalikod na taon, ang mga hirap na mga Pilipino umabot ng 20 million sa 110 million na mga Pilipino. 20 milyones dito ang halos na puwersa na maging pulubi diyan sa bansa. Below national poverty line. Matakay mo yan. Below national poverty line. Na puwersa. Forced hardship. Hunger. Pagkatapos, hindi ko lamang mapigilan na sabihin, itong report, si Sara Duterte ang pinakang maggarbo na opisyal ng gobyerno in history, sa kasaysayan. Pinakamagarbo. Siya ang pinakang malaking mangolekta sa Intelligence and Confidential Fund sa bansa sa Pilipinas. Davao City, tinalo pa ang mga first-class cities ng Metro Manila, Makati at Quezon City. Tinalo sa laki ng gastos na nilikom ng Davao City samantalang alkalde si Sara Duterte. Kaya, no wonder, yung mga naghihirap, lalo naghihirap, sa bawat 1,000 pinanganganak na mga sanggol sa Pilipinas, 26 dito namamatay. Bago pa man umabot ang kanilang ika-5 taong anibersaryo o kaya birthday. 26 infants, children, patay sa bawat 1,000. Ano ang dahilan kung bakit nagdarahop itong mga kababayan natin? Pakinggan ninyo. Dahilan ng pagdarahop ng bayan natin. Hindi galing sa akin yan. Marami mga sources. Asian Development Bank, meron tayong World Bank, meron tayong Transparency International, meron pa na maraming iba pang organisasyon dito. Main causes ng kahirapan sa bansa. Ang napakabagal na pag-usad ng ekonomiya nitong nakalipas na 40 taon. Simula nang itatag ang martial law ni Ferdinand Edrelin Marcos, ang ekonomiya ng bansa naging retarded na. Sa katagayan ng kanilang mga ahensya, retarded simula noong martial law. Hindi na isalin sa poverty reduction ang pagsusumikap, quote and unquote, ng gobyerno na maiahon ang mga naghihirap na mga Pilipino. Sabi ng World Bank, ang isa sa mga nakikita nilang dahilan sa mga surveys ay ang pagiging sentro ng ekonomiya sa Metro Manila. Metro Manila, Davao, Cebu. All the rest of the areas in the Philippines, almost inaccessible sa pagdaloy to the flow of economics. Bakit? May mga kalsada nga. Butas-butas naman. May mga kalsada pero wala makabiyahe sapagkat wala namang mga
fasilidad na ibiyahe ang mga goods na ito. Kaya't habang malaki ang inflation sa Metro Manila, yung mga nasa Baguio, Mountain Province, nabubulok yung mga kamatis, yung mga cabbages, etc., etc., along the way. Sabi ng World Bank, ang poverty level dito greatly affected by the absence or the failure to develop sectors outside of the metro or urban centers of the country. Wrong priority sa madaling sabi nila eh. Yung particular na binanggit dito, agricultural sector ng pamahalaan, napabayaan ng husto. Bakit? Meron tayong sekretaryo na wala namang alam sa agrikultura eh. Secretary of Agriculture ngayon, walang alam. Paano maiuusad ang agrikultura sa bansa? Walang alam sa agrikultura yung sekretaryo ng edukasyon ninyo. Ng agrikultura. Pinanganak hindi lamang sa silver spoon, kundi sa golden spoon ang sekretaryo ninyo ng agrikultura. Kaya ano mga nakikita niya? Yung narinig niya lamang sa kanyang advisor, Sir, mag-impose tayo ng price ceiling. Price ceiling kami. Gawin ang kailangan makontrol. Ang pagtaas ng presyo ng mga bigas. High level of inflation. Consumer goods ang dahilan ng inflation na ito. Bakit? Sabagat agrikultura napabayaan and for eso, napabayaan ng agrikultura, ang produksyon nito napakababa. 10% ng GDP, Gross Domestic Product ng Pilipinas, ang nanggagaling lamang sa sektor ng agrikultura. Matakay mo yan. And then of course, hindi natin mapigilan na walang kuryente sa loob ng bahay paggabi. May mga uod na gagapang-gapang riyan. Average children, 5 po. Anong edad mo na? 28 po. Paring Rudy, 5 na po ang anak namin. Ilang taong ka na lalaki? 28 po. Si babae, 25 po. Okay ba? Ilang taong pa pwedeng mga anak yun si Manay? High level of population growth. And then, eto na, inequality nga. Yung mga income assets natin, income and assets, ibang-iba ang mga nandyan sa Metro Manila, which is also divided into 2 extreme levels. The most rich and the most poor. The most rich, Chinese-Filipino blood. Kasama na riyan yung mga investors na mga Chinese from mainland China. Extreme poor, mga Pilipino, naandyan sa kalsada, namumulot ng mga bote garapa para ipakilo. Yun, Metro Manila. Extreme levels. Bakit? Bakit extreme levels? Sabi nila ng report because the economy in the country is mostly controlled by foreign individuals or nationals or corporations. Hindi na binanggit yung China, pero nakikita naman ninyo sa paligid natin. Mga may-ari ng mga matataas na mga high-rise condominium riyan, mga korporasyon, sino mga may-ari? Yung isang area na may-ari, nakalagay pa riyan ano yan? Communist, hindi cadre yung sinabi, basta a pro-communist follower. Developer yun. So yung mga bagay na ito po mga kababayan, inequality in the Philippines. Sabi ng Oxfam Philippines, isang organisasyon din ito na nagsasagawa ng mga economic surveys and evaluations, Oxfam. Sabi niya, yung Forbes Billionaires list ng mga pinakang mayayaman, sabi niya itong maganda, the inequality experience in the Philippines is starker than ever.
nakagugulantang, nakamamangha. Itong inequality. Sabi ng Oxfam Pilipinas, bakit napakaraming mga milyonaryo riyan, mga pamilya nina, sino ito? Mga pamilya ng mga C, pamilya ng mga C, pamilya ng mga Tan, pamilya ng mga Uy, kasama si Manny Villar, mga milyonaryo, bilyonaryo in fact. Sabi rito sa record ng Oxfam, anong tawag nito? Oxfam, sabi nila, sa Pilipinas, ang dami mga milyonaryo eh. Forbes magazine survey. Mga pamilya ng mga C, umaabot ng 12.6 billion US dollars in the Philippine money. 12.6. Manny Villar, 7.8 billion US dollars. Bakit nandoon sa top 20, top 50 mga Filipinong mga milyonaryo? Libang ka Villar, makakita ninyo lahat mga Chinese sa mga nariyan. Alam naman ninyo ang kultura ng Chinese, maging sa pag-aasawa, hindi pwede mag-asawa sila ng hindi in-check. Kaya maging sa mga pag-employer sa mga korporasyon nila, priorities mga Chinese sa mga top levels ng korporasyon. Ikaw, janitor ka lang, Pilipino ka eh. Pero graduado po ako, nag-master's degree pa po ako ng commerce, masteral degree. CPA pa ako. Clerk ka na. Clerk ka na. Yun ang problema. Inequality, the great inequality between the rich and the poor is equated between the pure-blooded Filipinos and the foreign-blooded Filipinos. Yun ang masaklap riyan eh. International Monetary Fund. Sabi nila, yung poverty sa Pilipinas ay dahilan sa mismanaged economy. International Monetary Fund daw, IMF. Kailangan ang income ng isang pamilya, household, at least sa isang buwan, 42,000. Sabi ng International Monetary Fund to. Kailangan ang kita ng bawat Pilipino na may pamilya, 5 tao, para mag-survive, mabuhay, nang at least makakain ka kahit 2 beses sa maghapon. Kailangan kumita ka ng 42,000, 42,000 per family sa isang buwan. Mismong National Economic and Development Authority, NEDA, ang nagsabi nito. Paano mabubuhay ng 42,000 ang mga pamilya riyan? Kung itong sabi nitong NEDA rin, sabi pa ng World Bank, 100 pesos lang sa isang araw ang kinikita ng marami sa mga nasa labor force natin dyan. Pero bakit nga ba nagkakawindang-windang? Naalala ko na naman Matakaw sa Pera, Bulag at Bingi sa Luha'T Panaghoy na mga naghihirap nating mga kababayan. Yun ang root cause ng great disparity o malaking agwat ng mga mayayaman, Filipino of foreign blood at mga Pilipino with Filipino blood. Anong dahilan? Matakaw sa pera ng bayan ang marami sa mga nanunungkulan sa atin. Buti na lamang at nabuyangyang yung mga ginawa ni Sara Duterte na talagang unimaginable, karumal-dumal na pangangamkam, may lakas pa ng loob na sabihin na ano nga yun, sinabi niya? Asan ba si Sara? Sara! Asan ka? Sandali meron ako rito kay Sara Sandali ito. Pakinggan niyo. Sara Duterte.
Go ahead. Makinig kayo Ah. sa lahat ng sinasabi sa palibot ninyo. At tandaan ninyo kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Whether it is combating terrorism, tackling organized crime, or safeguarding the integrity of our nation, these funds enable our law enforcement agencies and intelligence bodies, as well as other national government agencies, and equally important local government units to protect our citizens effectively. We cannot cap the importance of protecting our citizens based on arbitrary timeframes. Antay mo ha. Naging miyembro ng intelligence eh. Secretary ng Edukasyon yan. Isa sa mga kadahilanan, sabi ng Transparency International, kung bakit ang ekonomiya ng bansa sa Pilipinas bumubulusok. Ang mali na mga nanunungkulan sa gobyerno. Abogada, hindi naman di Campanilla, sekretaryo ng Edukasyon. May gustong gawing Armed Forces of the Philippines ang Department of Education ng Pilipinas eh. Sara Duterte. Sino itong Sara Duterte simula nung ito'y naging alkalde ng Davao? The Davao City government's annual confidential expenses ballooned from 144 million pesos in 2016 to 460 million pesos when Vice President Sara Duterte was the city's mayor. Documents show the local government had set aside 144 million pesos for confidential expenses in 2016, which was approved under the mayorship of Rodrigo Duterte. During Sara's administration in 2017, Davao City's confidential expenses more than doubled to 293 million pesos. In 2018, it increased again to 420 million pesos and grew again in 2019 to 460 million pesos. It remained fixed at that amount for the years 2020, 2021, and 2022. Based on its financial records appended to an annual audit report, Davao City's local government had 2.69 billion pesos in confidential expenses from 2016 to 2022. 2 ilan? Billion yan ha, pinag-uusapan natin. 2 something. Go ahead. 22. Mali. City's local government had 2.69 billion pesos in confidential expenses from 2016 to 2022. 2.69 billion. Habang alkalde si Sara Duterte ng Davao, matakaw sa pera ng bayan, pero bulag at bingi sa mga luha at panaghoy na mga naghihirap nating mga kababayan. Naghihirap. 14.10 trillion ang utang ngayon ng mga Pilipino. 14.10 trillion ang utang ng mga Pilipino hanggang ngayon. At ayon sa World Bank, kung itong mga kinukuha pa ni Bongbong Marcos Jr. ay maitutuloy sa 2024, next year, December 31, 2024, ang utang ng mga Pilipino ay papatak ng 17 trillion. 17 trillion sa panahon ni Bongbong Marcos Jr. Bakit? Well, sabagat ang plano ng gobyerno, gumasto sila ng 5.7 trillion sa kanilang budget sa 2024, next year. Hinihingi yan ng Kongreso, walang cheche-boreche, walang kung ano-ano. Whoop! Ang bilis! Sabi ni Sandro Marcos, affirm. Wala nang kyaw-kyaw, wala nang investigasyon, walang tanong-tanong. Sabi ni Sandro Marcos, ayos na. Tapos na ang usapan. 5.76 trillion budget for 2024 ng Bongbong Marcos government.
Mataas ito ng almost 10% sa budget ngayong taon na ito. Almost 10% ang idinagdag sa budget ngayong taon na ito. Ngayong taon ang budget ay 5.3. Next year ay 5.8. Sumada total na natin, 5.8. So dumagdag ng 10% ang panukalang budget for next year ng gobyerno ni BBM. Aba saklap nito mga kababayan. Aba saklap nito. 5 billion diyan sa budget na yan. 5 billion ay gusto ni BBM na sa kanyang tanggapan solely para sa CIF. Confidential Intelligence Fund ng tanggapan ng presidente. Almost 6 billion. Sa 10 o 11 billion na intelligence fund ng iba't ibang sangay ng gobyerno. Buti na lang pinag-aalis na yung iba. Actually, by the way, misnomer Mali yung sabing inalis Pinalitan lang ng pangalan. Instead na CIF, ay ginawa na lamang na kung anong contingency fund for emergency, etc. etc. Pero nandoon pa rin. For example, yung tanggapan ni Sara Duterte, inalis nga sa katagang Confidential Intelligence Fund yung hinihingi niyang 650 million, pero intact na nasa gobyerno niya, nasa opisina pa rin niya yung pera na yan. Iba nga lang ang pangalan. Kumbaga sa tao, ako yung 650 million, naka-Amerikana ako at nakakurbata ng mamahalin. Sabi ni Ko ng Committee on Budget sa Kongreso, hindi pwede yun hindi pwede yung 650 na yan dyan sa CIF. Magpalit ka. Punta ako doon sa kwarto, palit ako. Naka-t-shirt na lang ako. Pero ako pa rin. Ito na, 650 billion. Yun ang kaso ni Sara Duterte. Ngayon, ang masaklap nito, kababayan, binusisi ko ng husto itong budget ni BBM. Etong budget na economy at 29% o 30% na, lagay natin. Social services ay 38%, general public services ay 15%, and then pagbayad sa utang ay 12%. 12% pambayad sa utang. Kaya yung inutang natin at yung pambayad may deficit. Yung pera na nakalaan, 5.7 trillion na yan, hindi kayang bayaran yan. Isumada total pa natin, for example, 20 years, yung income ng gobyerno, hindi kayang ibayad yan. Merong deficit, may gap. Doon sa budget at saka yung income, yung gross domestic product ng Pilipinas. Yung pagitan na ito, saan kukunin? Utang sa iba. Kaya yung utang na yan na 14.1 trillion, mararagdagan yan dahilan sa budget na ito next year. Confidential and Intelligence Fund. Tingnan ninyo mga kababayan. Ang nakalaan dito, 10.14 billion. 4.5 billion dito ay sa tanggapan ni BBM. 4.5. Kalahati ng 10 billion tanggapan ng presidente. Sabi ni sino ba yung ni Angara, medyo nakasmear pa siya, ngingiti-ngiti. Gawa ng kinwestiyon ni Pimentel. Sabi ni Pimentel, Senator Pimentel, alisin na rin yan. Confidential fund ng presidente, alisin na rin. Sabi ni Angara, hindi naman, kasi presidente yan bago man natin matangkap yung mga impormasyon ng mga intelligence department, sa opisina ni presidente. Kaya kailangan yan. 5 billion. 5 million ba? Billion. 5 billion. Of 10 billion. Kalahati. Sabi ni Angara, bigay na natin. Well, for the sake of argument, palagay na natin kailangan ng presidente. Pero ang hindi ninyo alam,
ang Confidential and Intelligence Fund ng PNP, Philippine National Police, Confidential Fund ng Armed Forces of the Philippines, Confidential Fund ng Intelligence Services Forces of the Philippines. Ang mga ito ay pwedeng kunin. Bukas, hindi pwedeng humindi. May share ang presidente sa mga intelligence fund nito. Kaya kung may investigasyon, tumawag si BBM, National Defense Secretary, meron ditong umuusbong na kailangan maimbestigahan ng intelligence group natin. Paimbestigahan. Saan kukunin ng pera? Meron intelligence fund yung armed forces, doon na. Yung argumento ni Angara na may mga alam na si Presidente na hindi alam nila. Totoo yun eh. Pero ang hindi sinabi ni Angara na may mga intelligence funds itong mga ito. At hindi naman opisina ng Presidente ang nag-iimbestiga. Iniuutos ng Presidente ang pag-iimbestiga sa tamang ahensya ng gobyerno. Kaya ano itong sabi nitong gun integrity. Mga sources natin ito. Gun integrity. Anong sabi nila? Ang Pilipinas, mga kababayan, kaya hindi umaasenso. Gawa ng ika-6 ito sa pinakang korapto. The 6th most corrupt country in Asia. Mantakay mo, niliwanag pa. Asia lang eh. Sa Asia lang ito eh. Ilan ang miyembro ng ASEAN country? 10. Sa 10, ika-6 ang Pilipinas, the most corrupt country among Asian Pacific countries. Saan ang korupsyon na nagaganap sa Pilipinas? Judiciary, police, sa mga public service offices of the government, land administration, LTO, LTFRB. Yung bandahilan kung bakit gusto nyong i-phase out ang mga jeep. May corruption ba rin? Natural resources. Sino ang mga nagmimina riyan sa Pilipinas? Mayaman ang Pilipinas sa natural resources. Mayaman ang Pilipinas sa mga ginto at iba pang mga uri ng mga metal sa Pilipinas. Sino mga nagtatampisaw riyan? Pilipino, pero in-check ang dugo. Meron ba pagkakataon ng Pilipino mapasama man lang dyan? Hindi. Bawal kayong magmina. 3 lang kayo. Hindi kayo pwede. No. Hindi kayo pwede magmina. Magagalit si Congressman. Bakit si Congressman? Tatay niya kasi ang may-ari nitong mga minahan dito eh. Tatay ni Congressman, family corporations, family dynasties, cronyism. Sabi ng gun integrity, mga dahilan kung bakit hindi umaasenso ang Pilipinas. Natural resources. Graft, bribery, favoritism, nepotism, embezzlement. Paid up. Hindi bala nang gumastos ka ng pera ng gobyerno eh. Advisor ka naman ngayon ng presidente ng Pilipinas. Yan ay nasintensyahan yan eh. Hindi pwede yan na umawak na ng puwersa sa gobyerno. Okay lang. Gawin ko na lang siyang advisor. O kaya absolute pardon. Senador. Senador na siya. Sentensyado yan. 17 anyos sa preso. Hindi. Basta ikaw ba ay mag-pledge allegiance ka sa akin na alalay kita. Okay, sir. Number 1 akong senador. I move. I move. Extortion? Nakaw. Ano kayo dyan? Kumusta kayo sa LTO? Kita mo, yun ang mga dahilan kung bakit dyan sa Pinas, ganyan ang problema natin dyan sa bansa. Kaya't ang katakawan sa pera, ang pagiging bulag at bingi sa mga Luha'T Panaghoy na mga naghihirap,
ay mga sanhi ng patuloy na pagbulusok ng bansa. And just a warning sa ating mga kababayan, etong kasalukuyang administrasyon, tanggapin natin sa hindi, kung hindi susuportahan ninyo ang TN Trio, malamang na si BBM manatili sa pwesto hanggang katapusan ng kanyang termino. Pagkatapos ng kanyang termino, mas mapanganib po ang inyong kahihinatnan. Eto'y itaganin nyo ito sa bato. Ikintal ninyo sa inyong puso't damdamin. Pagkatapos ni BBM, maglalaban-laban riyan si Martin Romualdez, habang ang anak ni BBM ay ipupustura nito pagka vice-presidente. Ang kalaban nito ngayon ay nagsimula na ng gera, parang Israel at Hamas. Nagsimula na ang gera ng unity team. Sa ilalim talagang para itong taal bumubulwak na doon sa ilalim Kaya maging yung matanda na Rodrigo Duterte, pumupurma na. Pagkatapos ng panahon ni BBM, sa tulong ng mga bayaran ng mga fake survey agencies, isusulong nila si Sara Duterte. Malakas ang grupo ni Sara sa social media sapagat well-financed ang mga ito. At hindi lamang yan, backing ng Chinese Communist Party. Aminin sa hindi na andyan nakaalalay sa kanila. Anong ginagawa ng konsulada ng China dyan sa Davao? Ano ang ginagawa ng mga regalo ng Chinese Communist Party sa Davao? Ano ang ginawa ng gobernador ng China, mainland China, na direktong sangkot doon sa reunification project ng Chinese Communist Party? Bakit dumalaw dyan sa Davao nito mas lamang na buwan ng Setyembre, 28? Kay Rodrigo Duterte, sa mayor ng Davao at kay Sara Duterte. Anong papel ng mga Duterte sa paglaganap ng impluensya ng China, Communist Party of China, diyan sa Pilipinas? Ano ang magiging papel nito sa darating na mga eleksyon kasama na ang local elections next year? Bantayan po ninyo mga kababayan sapagat ang panganib ay nakaamba. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Sabi ni paring Jeffrey Espina Siaw, ang bagong pangalan ng pork barrel ay confidential at intelligence at flooding funds. Jeffrey Espina Siaw. Sabi naman ni Miss Angel Parulan, nakakalungkot po at nakakainis na pakinggan ang mga nangyayari ngayon sa Pinas. Kaya please, sabay-sabay tayo na mag-ingay. Good, tama yan. Sabi ko na nga, if you see something, say something. Paabot ninyo sa mga congressmen, ibaha ninyo ang inyong reklamo sa mga congressmen, mga senador. Kahit napakakapal, singkapal ng simento mga mukha nito, baka sakaling tablan. Bahain ninyo ng mga emails, ng mga messages ang inyong mga nanunungkulan sa gobyerno. Sabi ni Angel Parulan, kaya please, sabay-sabay tayo na mag-ingay. Kasi may karapatan tayo na magsalita dahilan sa tayo ang nagpapasahod sa mga ito. Hindi ko na ginamit yung kanyang salita. At mga swapang sa pera. Sabi ni Angel Parulan. By the way, hindi ko nabanggit sa inyo mga kababayan. Inalis ni Marcos ang sa kalendaryo. Inalis ni Marcos BBM sa kalendaryo ang schedule na official public holiday itong
EDSA People Power Celebration. Wala na ho yan. Kung titingnan ninyo, ang kalendaryo ng EDSA Power Celebration, nakalaan yan every February 25 diyan sa bansa. Inalis na ni BBM. Rewriting the history of the country. Wala na sa kalendaryo ang People Power Anniversary Celebration. Paalala ko lamang yan sa inyo mga kababayan. Marami pang mabubura riyan. Binigyan ko na kayo ng paalala ng mga nauna nating mga broadcast. Naghihirap ang Pilipinas, tapos sila ay nagtatamasa at tumihirit ng confidential fund na yaan. Fiona! Alam ko kung sino itong Fiona. Huwag mo nang tawaging Fiona kasi parang katunog ng pangalan ko eh. Hindi po posisyon ang habol nito. Talagang mukhang pera na po siya. Tutang sunod-sunura na lamang sa ama. Babasahin ko ba ito, Angel? Haba nito Sila yung pamilya na dapat ay tutukan at imbestigahan. Well, dito, pabor ako sa iyo niyan. Sabi ko na nga noong broadcast natin itong nakalipas, kung hindi lamang mga kakutsaba ang mga nasa Justice Department, yung mga nasa Ombudsman, meron akong pagtansya na kwalipikado itong mag-ama sa mga kaso ng either treason o kaya corruption. Kaya lamang sa kasalukuyang kalagayan natin dyan sa bansa, I doubt kung maisusulong ang anumang ganitong uri ng mga hakbangin. Pagkatapos na nag-speech si Zara tungkol sa CIF, palakpakan naman yung mga sabi ni parang Junior Dale, palakpakan pare ko eh. Siyempre kasi yung mga audience dyan, sinisiguro ng mga filtration group. Nakaalyado. Ikaw, imbitado ka ba? Punta ka roon sa upuan. Imbitado ka? Okay. Ikaw, ano ka? Baka ikaw ay mule, ha? Baka ikaw ay, hindi ka pwede rito. Yung mga papalakpak lamang. Our contemporary eco-problem stems from the absence of free enterprise, only a free piece of lagay on all levels of government. Once you are done, nothing is left to move on. Truly, pare ko, sabi ni paring Ed Tolosa ito, city assessor natin ito magaling ito sa numero. Numbers. Yun ang kanyang specialty. Kaya pakinggan ninyo ang bawat kataga ni paring Ed Tolosa. Under the scenario, the only way to get ahead, to get rich, marry, inherit, or steal it. Exactly, pare ko. Diyan sa atin sa bansa, sabi ni paring Ed, in a simple term, sabi ni paring Ed, yung kasalukuyang lagay ng mga problema natin dito ay dahilan sa kawalan ng free enterprise, malayang pakikipagkalakalan. Meron lamang tayong malaya na pagtanggap, pag-ikot, pagdaloy ng mga lagay enterprise. Sa lahat ng level ng ating pamahalaan, pag ito, wala na kayong magagawa. Kaya sabi ni paring Ed Tolosa, ang katotohanan dito, the only way, ang tanging-tanging paraan upang ikaw ay makasulong para maging may kaya, mayaman, maging maalwal sa buhay, ay mag-asawa ka ng mayaman o kaya may mamanahing kabuhat sa mayaman o kaya magnakaw ka. Yun, makatotohanan yan, paring Ed. Makatotohanan yan. Makatotohanan talaga ang sinabi mo na yan.
paring Ed Tolosa. Kumusta si Mare, ha? Maring Didi. At saka buong pamilya natin riyan. Sabi ni paring Jundi, kalaban yaan ng bayan eh. Sabi ni paring Rudy, Rodolfo Rania Eusebio. Good day, I am Brother Furel. Dito sa Nipawa, sa Manitoba, sa Canada. 10 o'clock in the morning. Kanina ito kasi 11:55 na ngayon, pare ko eh. Sorry ngayon ko lang mababasa ito eh. Kanina ito bago tayo nag-insight eh. Sabi niya, it's 10 o'clock in the morning dito sa Nipawa, Manitoba, Canada. And it's about 9 degrees Celsius. O anong Fahrenheit, pare ko? Fahrenheit na kami rito eh. 9 degrees Celsius daw doon sa Canada. At hindi naman talaga seryoso ang mga leader natin sa Pinas upang iangat ang pamumuhay ng mga Pilipino. Makalangit na pangako. Pero pag nasa pwesto na ay iiwasan na tayo at iiwan sa impyerno. Okay. Self-interest talaga ang mga punterya ng mga karamihan sa kanila. Kunwari, inaalis nila ang pork barrel, pagkatapos ay pinalitan naman ng PDAF. Wala na daw na PDAF ngayon, meron naman tayong confidential at intelligence fund. Puro kapirahan ng mga nasa isip ng mga naglilingkod natin sa bayan. Perfect. Pare ko. Sinabi mo ng matuwid. Yan ang kagaya ng halimbawa ako kanina. Una-una ay, ano yung una? Unang-una ay pork barrel. Naging talamak na yung pork barrel sa mga congressmen, mga senador, etc., etc., etc. Talamak na, bawat isang congressman, bawat isang senador talagang hindi maiwasan ng pork barrel. Nag-ingay si Juan de la Cruz. Sabi ng mga congressmen at senador, silang may hawak ng batas eh. Baguhin natin, pare ko, iburahin na natin ang pork barrel. Kunyari, gawa tayo ng batas laban sa pork barrel. So, binasura ang pork barrel. May unti-unti namang umusbong. Pareho pa rin. Kumbaga, kunyari lang. Kunyari si Congressman, kunyari si Senador Bongo. Kunyari lang ha. Nahantad si Bongo sa pork barrel. Naka-Chinese collar, mamahalin siyang suit. Nadali siya sa pork barrel. Nag-ingay si Juan de la Cruz. Sabi niya, magpalit na lang ako. Hindi ako pwede nitong Chinese collar na ito eh. Amerikana na lang. Palit ako, kurbata na lang. Nakamera na, kurbata. Ang tawag na nito ay PDAF. Marami. Ba, sabi ng mga congressmen eh. Sabi ni, sino yun? Sina Padilla, sino pa yung iba? Si Enrile. Ba, sabi nila, okay pare, ang shoot mo. Ba nga. Naka-Amerikana ka at saka nakakurbata. Anong tawag dyan? Ito'y PDAF ito pare ko. Nagsunuran sila nila. Nakasuot na ng PDAF. Nagingay si Juan de la Cruz. Nagingay. Maraming nabulgar. Napahiya yung ilang mga nasa judiciary natin. Kinasuhan. Bilanggo ang mga linte na nagsuot ng coat and tie. Ang tawag nito, PDAF. So, inalis. Sabi ng mga kita na lang natin ang pangalan. Huwag ng PDAF. Malintikan tayo rito. Inalis ang PDAF. Ginawa na lang confidential and intelligence fund. Nakabarong Tagalog na. Nakabarong Tagalog na. Sabi ni Inday, naku, maganda pala itong ganito. Patahi ako ng terno. Barong Tagalog, pambabae. Pero alkalde pa lang ako. Pwede na. May PDAF na rin ako. 2.7 trillion. A billion pala. 2.7 billion. Habang alkalde ng Davao. Yun ang mga official natin. Pare ko'y paring Rodolfo Rania Eusebio. Kahita na ninyo? Ganun lang talaga eh. Ganun lang talaga eh. Pangalan lang eh. Ayos na eh. Pangalan lang pare ko eh.
Right? Kita mo na, hindi makahinga yung bata ng katatawa eh. Sa Amerika lang yata sumasagot ang mga congressmen at mga senador na pinapadala sa kanila ng mga citizens. Dito kasi, pabahain man ng sulat o ng email, diretso ito sa mga trash bin. Sabi ni June de Valencia. Totoo yan, pare ko eh. Pero sabi ko na nga, pabayaan nating ibasura. Kahit papaano mapupuno rin ang basurahan na yan. At may makapupuna riyan, bakit itong basura ni Senator Bongo punong-puno ng papel? Sabi nung janitor yung janitor Marites. Hay Mare, alam mo itong garbage can ni Senator Bongo, punong-puno ng trash bin. Maski yung trash can ni Bato de la Rosa, punong-puno eh. Ano kayo mga papel na yan? Binulat-lat kasi Marites mga reklamo pala pare. Reklamo ni Juan de la Cruz. Ito ang isa. Intelligence fund daw ito. Tingnan mo, basahin mo. Sara Duterte, 2.7 billion. Ginastos daw. Nawala. Okay, tamo na. Kaya it's okay parang June de Valencia. Pabayaan mong pausukan natin, babagyuhin natin ng email ang mga congressmen, senador na ito. Basahin man nila sa ite. There will come a time na may makakapansin diyan. Sana may Marites na makapulot ito at mabalik sa taong bayan at mag-alsa ang taong bayan laban sa mga tiwali na ito ng mga tao ng gobyerno. Di ba? Pare ko? Ganyan lang yan eh. Parin Jeff, PPM holidays tinanggal. Asa na yun? Para sa aking kaalaman, kahit burahin nila ang 1 milyong beses man, babalik at babalik yan. Una, 6 years term lang sila. Ikaw hindi nila mabubura ang Googles kasi walang library ng encyclopedia. Ngayon, all matters are SOCMED. Sabi ni paring Jeff Reyes Pinasiao. Totoo yan pare ko. Kumbaga, yan ay visual effect lamang meron itong holiday celebration ng EDSA People's Power Revolution. Sa puso at damdamin ng tao, naandyan yan. And we can do that anywhere kung nabusilak sa ating kalooban. Shotgun style, merong tatamaan at tatamaan. Correct. Na may check, bro. Okay? Ayos ba, pare ko? Ayos ba yung paliwanag natin? Ayos ba, pare ko? Basta ang importante ay... Puso ko sa bayan ko. There you are. At saka ito ang mas importante. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabagat meron tayo nito. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Kita na ninyo, ganyan talaga ang buhay natin mga parikoy, mga mariko. Ganyan talaga ang buhay eh. Kailangan ay lagi tayong alerto sa anumang mga pangyayari at para maging maalam tayo sa anumang mga pakikipagdiskusyon, maalam tayo sa pagdepensa ng ating mga katwiran, pakinggan lamang ninyo ang ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. Lalo pa, pumuporma na naman itong presidente ninyong dati riyan. Dating presidente Rodrigo Duterte. Pakinggan ninyo, nais ko lamang makipagkatuwaan tayo rito sa pahayag na ito ni Duterte. Go ahead. Former President Rodrigo Duterte may be facing his first criminal complaint in the country after leaving Malacanang, as Makabayan lawmakers are likely to file charges for his alleged death threat against ACT Teachers Representative Franz Castro. In a statement, Gabriela Party List Representative Arlene Brosas condemns the recent remarks by the former chief executive and reminds him that he no longer enjoys immunity from lawsuits. He says threatening the lives of elected representatives is an attack on the rights of individuals
who only push for transparency and accountability in government spending. Brosas discloses that the Makabayan bloc in the House of Representatives is looking into possible legal actions against Duterte. Lawyer Cristina Conti of the National Union of People's Lawyers says Duterte may be charged with making direct and grave threats against Castro. The offense is penalized by imprisonment of up to 6 months plus a maximum fine of 100,000 pesos. In an interview over SMNI on Tuesday, Duterte referred to Castro as, quote, one of the communists they want to kill. He recalled telling his daughter, Vice President Sara Duterte, to frankly tell critics that her confidential funds would be used against, quote, communists in Congress. Castro has been a vocal critic of the confidential funds lodged within the proposed budgets of the Office of the Vice President and the Department of Education. Anong sabi ni Duterte? Hindi niya sinabi pero sabi ni Duterte sabi ko kay Anday, kay Sara, diretsuhin mo na. Itong intelligence fund na ito is to prepare the minds of the Filipinos. Itong emergency na ito ay hindi matapos-tapos. And the ROTC, para preparado tayo kung sakaling magkagera. Pero, ang una mong target dito sa intelligence fund na ito, sabi ko kay Sara, eto, si France. Kayong mga komunista kayo, mga gusto kong patayin eh. Ano kayo yan? Sa ako niyan si Rodrigo Duterte yan. Education provides individuals, si secretary naman ito. Education provides individuals with tools to understand and resolve conflict in a peaceful manner. Secretary of Education yan conflict ang kanyang pinag-uusapan. Yan ay dahilan sa orientasyon ng kanyang tatay. Ang kanyang tatay, ang pinangangalandakan nito ano nga yung sabi mo? Mr. Rod? I killed about 3 of them because there were 3 of them. Kita mo na? I didn't really know how many bullets from my gun went to inside their bodies, but it happened. And I said I cannot lie about it because, but if it means killing people. But I must admit that a third of the killings really happened during police encounters. And I know it because I'm not trying to pull my own chair. But in Davao, I used to do it personally. Kita mo na? Yan ang inyong dating presidente. I kill! Kaya sabi ko, para preparado tayo kung magkagera, patay ko, patay. Unahin mo na itong anong pangalan nito? Anong pangalan niya? Sandali. Unahin mo na si France. O ikaw France. Kayong mga komunista kayo. Ang gusto kong patayin Rodrigo Duterte. Yan ang presidente niyo, parang Soke Friend de Merano. Happy listening. At saka meron tayong tagapakinig dito, hindi ko alam ang pangalan kasi yung kanyang letra ng pangalan foreign sa aking pananaw And then we have Perry Doth, D-O-T-H. Thank you sa pag-alalay sa atin, Perry Doth. And then si paring Rodolfo Rania Eusebio with us today. Paring Nante Tudio na andyan din. Paring Alex Villamar also watching us today. Thank you, pare Koy. Ang aking sister-in-law. Hi, Yuti. Thank you very much. Ruth Pante. Yan sa Parañaque. Nanonood sa atin. Nagpupuyat din kasi alas 12:09 na ng gabi sa Parañaque ang aking sister-in-law. Thank you very much. Maraming salamat. And then Feliz Kiopasena. Kaagapay din natin siya, Feliz Kiopasena. And then of course, si paring Ed Tolosa na nabanggit na natin kanina at binasa natin ang kanyang komentaryo, si Baet Venturina. Nandiyan pala si Baet Tahimik na tahimik lamang itong nakaagapay sa atin. Thank you, Baet, Marikoy, thank you Maraming salamat. At saka si Ross Rose, thank you. Sino man siya?
kung ito ay alias, thank you. Happy watching. Ras Rose. At saka si parang June de Valencia, sabi niya, kalaban ng bayan. Sino ba ko? Okay. At saka Vero Lighten. Aba, pare ko ay. Mare pala. Maring Vero, thank you very much na muli. Welcome back sa ating FSL, Vero Lighten. Thank you. At saka, andali, baka may mga nakakaligtaan pa ako rito. Richard Paskugin. Richard Paskugin. Thank you, Rich. Maraming salamat. Ha? Thank you. Say something. Kumusta ang temperatura natin riyan? Saan ka ba nandoon? Parang Richard Paskugin. And then, of course, parang Jeffrey Espinazao, Mary Fee Arquiza. Nanonood din sa atin ngayon. Welcome sa ating FSL. And say something. Saan tayo nandoon ngayon, Mary? Mary Fee Arquiza. Thank you. Thank you for the audience. And of course, Nixon and Torres. Galit sila sa mga komunistang Pinoy. Eto, tama. Buti pinaalala mo sa akin, pare ko. Pareng Nixon and Torres. May anong tawag niyang plastic. Etong mga tao na ito Kunyari, galit sila sa mga komunista. Patayin ko kayo. Ikaw. Komunista ka, patayin kita Ang hindi nila alam, nakaturo roon etong nais pumatay ng mga komunista. Pero yung 3 daliri niya sa kanya nakaturo Baka nakalimutan ito na siya nakipag video call kay Jose Maria Sison bago siya naging presidente. Maraming mga litrato siyang kasama ng mga may bandila ng komunista dyan sa Pilipinas. Baka nakakaligtaan lamang, pinaalaala lamang natin mga kapitbahay. Ganyan di ba? Pinaalaala lamang natin, baka nakakaligtaan Kaya kailangan magkaboses tayo Kailangan magsalita tayo para nalalaman sandali. Malayo sandali Sisilipin ko maigi. Eugene Alcala, there you are. Malayo kasi itong monitor ko ng Facebook ng YouTube Eugene Alcala. Hindi lang po dahilan sa sa kahirapan, kundi kulang din po talaga ang infrastruktura natin. Yun ang sinasabi ko nakalipas pa mga broadcast natin kulang din dahilan yan sa pondo na para sa atin ay ibinubulsa. Ibinubulsa ng mga public officials. Exactly, pare ko Thank you, Eugene Alcala. Maraming salamat. Natumbok mo, pare ko Natumbok mo. Yan ay matagal ko nang buti pinaalala mo infrastruktura natin. Yung mga kalsada. Matakay mo maayos yung kalsada sa Metro Manila. Binibitak. Binubungkal. Kasi raw antisipasyon na baka masira na. Samantalang tingnan ninyo yung mga kalsada sa mga barangay, sa mga munisipyo, yung mga teachers, yung mga eskwela ay tumatawid 1-2 kilometro sa mga ilog, sa mga pusali ng mga kalsadang hinukay lamang para madaanan. Yun ang problema natin dyan pare ko, Junior Dal. Kaya hindi rin masisisi natin itong mga kababayan natin na wala ng tiwala sa pamahalaan Kaya ang iba rito anong tawag niyan? Kinukuyom na lamang sa kanilang dibdib. Kaya madalas dito nagkakasakit itong mga kababayan natin Kaya nais kong paalalahanan itong mga kababayan natin. Alam ko na naghihirap kayo, hindi kumakain ng marami, madalas ay nalilipasan ng gutom. Pero wag nating kaligtaan ang sarili natin,
Sabi nga ni Dr. Tara Narula, sabi niya, especially yung mga growing up children natin, yung mga nasa adolescence, yung mga lumalaki, kailangan gabayan natin tayo mga magulang. Kahit na gaanong paghihirap natin, gabayan natin ang mga bata habang sila'y lumalaki. Sabagat malaki ang epekto sa mga kabataan na ito sa paglaki nila kung hindi natin magagabayan ng husto. Sabi ito ni Dr. Tara Narula. Adolescence can be a really tough time for a lot of young women, but it's also a time to lay that foundation for healthy habits that are going to make you a healthy adult. So I think the first thing to remember in the cardiovascular disease is the leading cause of death for women. So how do we start those healthy habits early? Well, first of all, exercise we all know is important. So young girls should be getting about 60 minutes of cardio on a daily basis and can work in some muscle and strength. We're starting like young, like 5, 6. I mean, you should be getting your kids out there and doing activities and have them walk instead of being pushed in the stroller if they can. Also, you want to think about healthy body image. It's a time where a lot of young girls pay attention to that. And so a healthy, strong body, and that means a body mass index, a height-weight ratio. Also about stress habits. You want to talk about mindfulness, meditation, yoga, breathing exercises, and then avoiding substances. We know that tobacco, marijuana, vaping, alcohol, all of these things are important. So really healthy habits to set you up for heart success down the road. Parents need to really pay attention to warning signs. Be plugged into what's going on with your kids. Talk to them. Ask them how they feel. Therapy. I mean, I'm a huge advocate for therapy for adults and kids if necessary. And also we want to think about social media, talking about the dangers of social media. And so many of our kids are using them. If you use social media as a young kid, studies have shown for more than 3 hours, you're at a 50% increased risk for things like depression and anxiety. So clearly if kids are kind of pulling away, they're more isolated, they're not engaging in their daily activities, they're sleeping more, they're basically losing interest in a lot of things that maybe gave them pleasure. Those can be warning signs. But sometimes, Al, it's just as easy as sitting down and talking to your kids and letting them know that it's okay to talk about they feel nervous about things or that they feel sad. Okay ba paring Jundi ang aking segue? Okay ba? And then hindi lamang yan, ito po ay isa sa mga laganap dyan sa Pilipinas. Kapag tayo ay dinarapuan ng kalungkutan, dinarapuan tayo ng anong tawag dyan, emosyon dahilan sa kahirapan, madalas naghahanap tayo ng masisinghot. Di ba? Nung araw, yung rugby, para makalimutan daw yung mga problema. Singhot ako rugby. Makalimutan yung problema. Ngayon, marijuana. Marijuana. Kaya meron diyang si Raulong senador ang gustong gawing legal ang marijuana. Di ko sinasabing sumisinghot siya nung araw o saka ngayon. Pero merong senador dyan sa bansa gustong gawing legal din ang marijuana. May survey ngayon na nagaganap, eksperimento at saka mga resulta ng mga laboratory tests. Ayon sa mga eksperto, meron ngayong isang uri at ilang mga sakit ng katawan ng tao attributed o kaya ang itinuturo na dahilan ay ang paggamit ng marijuana. Dito yan sa amin, sa Amerika. Marijuana. Marami ang mga ginagawang sangkalan ng marijuana na ayon sa kanila ito ay gamot sa depresyon, etc. Pero ang ayon sa mga doktor, etong marijuana na ito ay mas marami ang dulot na kasiraan ng katawan kaysa sa benepisyo nito. Juju Chang ng ABC. We were sent a series of questions by viewer Lori W. about the COVID-19 vaccine. So we're getting the facts and answering her questions about the new vaccine. Our sources, Sandali, hindi muna yung COVID. Ito na muna ang marijuana. Yan, marijuana muna. Eto. Cannabis as making you violently ill, but some people develop this condition after consuming high concentrations of cannabinoids over long periods of time. And this rare illness is being reported far more often with the legalization of marijuana and higher potency and greater variety of cannabis products, from vaping to edibles. When Erica Hagler was 33, the otherwise healthy artist was struck down with a severe mystery illness.
Felt like I was going to die. Shakes, elevated heart rate, completely dehydrated, and the vomiting was back to back to back. Erica was in the hospital for 2 weeks with no diagnosis. Soon after, Erica, who says she was using cannabis multiple times a day, learned about CHS, cannabinoid hyperemesis syndrome, which affects people who use high doses of marijuana daily over an extended period of time. CHS is a rare condition that causes bouts of vomiting and abdominal pain. One Canadian study found that CHS-related ER visits there increased 13-fold from 2014 to 2021. One challenge we have is that patients sometimes believe that their use of marijuana is helping them. So for many patients, understanding that for them, this is a poison is a tough pill to swallow. Because of that misperception and the lack of tests for diagnosis, Dr. Sam Torbati says that CHS is often overlooked or misdiagnosed. We give patients IVs to hydrate them. We do basic testing just to make sure their kidneys aren't failing, that their electrolytes are not very disturbed. But really, to cure them of this condition, they need to stop smoking. Now, experts believe CHS is caused by overstimulated receptors in the body that can bind with cannabinoids, which can then trigger the nausea and severe vomiting. It creates basically a poisonous reaction in some people. It's reported that scalding hot showers or a heating pad may temporarily relieve symptoms, but really stopping marijuana use is the most successful way to manage the condition. Ayos ba pareng Junti? So natatandaan na natin yan, ha? Huwag nating gamiting sangkalan ang Mary Jane para lamang sa nais nating makalimot na hindi tayo nakakain ng maghapon ngayong araw na ito. And especially, para maalala natin na may panganib tayong mga nakikita sa ating kapaligiran. Ayon nga sa mga doktor, ayon sa World Health Organization, may bagong variant ngayon itong COVID-19 na mas mapanganib. Yung disease X, mas mabilis, mas mapanganib kumalat. Kaya para sa inyong kaalaman mga kapitbahay, bakuna ang kailangan ng bayan. We were sent a series of questions by There you viewer are. Lori W. about the COVID-19 vaccine. So we're getting the facts and answering her questions about the new vaccine. Our sources, Dr. Pyle Coley, Yale Medicine, and the CDC. According to the CDC, the new COVID-19 vaccine targets a subvariant of the Omicron variant. The CDC says this should also work against other circulating variants. Lori W. wanted to know when should she and her husband get the vaccine because they want it to be most effective. Dr. Coley says if you're waiting to get your shots until November or December, you should rethink that decision. Your peak antibodies are about 2 to 4 weeks after you get boosted, but they don't just go away after those 4 weeks. You actually have a plateau. If people want to time their shot perfectly for holiday travel, Dr. Coley says now is the time to get your shot. By Halloween, you'll have peak antibodies and you'll keep them through the Christmas time. A study from Yale Medicine says the updated vaccines are not expected to prevent all cases of COVID. The aim is to reduce severe illness, hospitalization, and even death. According to the CDC, there was a surge in North Carolina COVID-19 hospitalizations at this time last year and in 2021, with most of the spikes happening around December. Lori W. also wanted to know how long the protection lasts. Dr. Coley says after the initial spike in antibodies, 2 to 4 weeks after you get boosted, you'll start to plateau. After about 4 months, you'll start to see a decrease in the antibodies. And if you're wondering what time of day you should get your vaccine, Dr. Coley has an answer for that too. So if you think about our immune system, it follows a circadian rhythm, and it's actually maximal when we're sleeping. So if you go in the afternoon to get your shot, that means that's really going to sort of kick in most when you're sleeping. With your Verify Fact Check, I'm Megan Bragg. Thank you, Megan. Maraming salamat. Thank you. Sabi ni parang Jundi, anong tawag niyan sandali, ha? Ibaba ko ng konti. Sabi ni parang Jundi, so pag may problema at merong anxiety, ay Mary Jane will solve. Yun ang tawag sa marijuana diyan sa atin eh. Pag nawala na yung high, yun pa rin ang problema. So I suggest you treat problems head on without Mary Jane or other drugs
or alcohol, sabi ni parang Jundi. Pero, sabi niya, pero bro, I will admit natikman ko na si Mary Jane, my session colleague. Having Mary Jane, si Freddy Aguilar. Si Freddy. Si Eddie Peregrina pala. Eddie Peregrina, ang aking matinee idol nung araw. Ko natikman ko, hindi ko natikman, natitigan ko lang si Mary Jane nung natitigan ko si Mary Jane, nagbo-broadcast ako nung araw. Sa Hilton pa kami DZXL. Doon sa studio ng Hilton, meron kaming sofa na mahaba sa harap. Elevated yung platform ng announcer's booth. Kaya nakapaligid sa akin mga sofa. Ngayon, paring Jundi, pumasok itong si Mary Jane. Marami sila. So, tinitigan ko. Nakipagtitigan din siya sa akin. Pero hindi ko natikman. Yung Mary Jane nakakilala ko pare, hindi yung Mary Jane mo iba. Ibang Mary Jane pare ang ibang Mary Jane ang pumasok sa studio Kita mo na. Ikaw kasi pare ko ibang klase ka I'm just calling. Happy birthday, Patrick Moreno. Happy birthday. October 11, Wednesday. Marilu Timbol Casino. Ay, hi Marilu. Nabati na kita sa Facebook. Marilu Timbol Casino. Hello, baby. Jomel Agdroma Salvo. At saka ang kaibigan natin dito sa Jersey nung araw. Umuwi na yata ng Pinas, Butch Gata. Magaling na photographer natin ito Birthday celebrants natin sila noong Miyerkules. And then noong Webis naman, John Christian Kanda, Ami Alvarado Po. Ami Alvarado. Baka ito yung classmate namin ni Mrs. nung kami nasa high school Ami Alvarado. Ngayon ay Mrs. Poe. Annabel Peña Redondo, Isabella Di Maano. Hi! Hi, Isabel. Kakilala natin dito sa New Jersey. Isabella Di Maano, Oktubre 12, kanyang kaarawan. Rosita DC. Hi, Rose. Happy birthday ulit. Binati na kita. Happy birthday muli. Noong araw ng Webes, Rosita DC. And then Dominique Ramos Yoni de Magante Ate Yoni celebrated her birthday Thursday in heaven. And of course, sister-in-law ko yun, kapatid ni Manay. And then of course, si Linggoy Alcuaz. Hello, sir. Kaedad ko ito Happy birthday, Sir Linggoy Alcuaz, dating commissioner ng National Telecommunications Commission. Birthday niya noong Webis. At kahapon naman Friday, Francis Salvo, hindi ito yung aking anak, Gerard Herona Arienda, Joe Wilson Panganiban, Florencio Salvo, Danica Joyce Villafuerte, kababayan ko sa Bicol, E.M. Jacob, Annabel Grace V. Lupinia Coronel, Raisa Cerebranic, dating nasa consulate office namin dito, and of course, dating presidente ng Konseho ng Jersey City Council, Rolando Lavaro Jr. I wish you were here. Ay birthday ni paring Rolly kahapon Friday. Rolando Lavaro Jr. And of course, ang aking pinsan, anak ng aking pinsan na si Bobby Dazer, na pinatay ng mga walang kaluluwa riyan sa Pilipinas many years ago. Kahapon, ang kanyang anak na si Karina ay nagdiwang
ng kanyang kaarawan. Happy birthday, Karina. And then Saturday, ngayong araw na ito, Oktubre 14, Josefina Garcia, Oscar Boyet Malanyaon Jr., Loy Gum, Amelia Larum, ang asawa ng ating kaibigan, architect Sunny Larum. And then John Sanaga, si Shawi Tuy, Santo Domingo. Dito sa Jersey, si Bishop Gaudencio Soriano, si Keith Lynn, Joy Melendrez, at saka Tony Figueroa. Sila mga may kaarawan ngayong araw na ito, araw ng Sabado. And then bukas naman, Catherine Angangco, Brother Noli Martin, Connie Pascual, Annie Amalia, Ernie Falcon, Jello Lamayo, Asterson Kinlog, Nieva Perry Elfina De Viantre, Malia Wo, and Gina Perez. Sila mga may kaarawan bukas, Sunday. On Monday naman ay si Ed Saragosala, Teresita Labarcon, Loren Toto Kabuslay, Lilian Montalban sa Norho. Parang Jess, nandiyan ka ba? O nagdiriwang? Ang asawa ng kaibigan natin dito sa FSL at kumpare kong tunay, si Lilian Montalban sa Norho. Kaarawan niya sa Lunes. Well, pagbati galing na sa kanyang may bahay, sa kanyang asawa, paring Jess Norho, galing sa akin at saka kay kumare. Lilian Montalban sa Norho, kaarawan ito sa Lunes. And then Sheila Lee Alvarez, Denmark Andres Donato, Marie June San Agustin, Alan Smith, and Lisa May Salvo. Sa Martes naman, Danilo de los Reyes Jr., Gina Molina, Joy Aloza, Arian Aloza, Joy Serra Coronado Bagjola, paring Boy de Terra Jr. Now, kabatchmate namin ni Mrs. ito Boy de Terra Jr., Ava Ongkinko, Rosemary Pablo Torres, Jean Cuneta. Hi, Jean! Birthday pala ni Jean sa Martes, ano? Ito'y pinsan ni Sharon Cuneta. Magaling din na singer ito, stage performer, at dito nakabase sa New York. Jean Cuneta. Ang kanyang kaarawan ay sa Martes, Oktubre 17. And of course, kapatid ni Manay, ang bunso nilang kapatid, hindi pala bunso, second to the youngest, Pio Pante. Happy birthday, Pio. Diyan sa Quezon City. Kaarawan nito, kapatid ni Manay, sa araw ng Martes, Oktubre 17. And of course, hindi kumpleto ang ating mga pagdiriwang pagbati ng mga kaarawan kung hindi natin mapapakinggan ang endorsement ng ating magandang lalaki, magaling na artista, magaling na sunger, kumpare kong hilaw, Chundi T. Valencia. Banat Parikoy. Wala. Banat Parikoy. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries.
Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, paring Jundi. Maraming salamat. Sabi ni... Oh, by the way, etong Armenia's Cakes, Breads, and Pastries, may mga bago na silang mga sangay, very improved branches ng Armenia's para may accommodate nila yung mga sit-in clientele. Meron sila kasi mga hot and cold coffee, may mga juices sila riyan, at kung ano-ano pa, combined with either cake, bread, o kaya pastries. Pwede kayong sumaksak ng inyong mga iPhone diyan, pwede kayong mag-internet diyan sa Armenia's, diyan sa Guagua sa Pampanga, diyan sa San Fernando sa Pampanga, sa Kingsborough, San Fernando, Pampanga, diyan sa Balibago, Angeles City, sa 24 Montang Avenue, Balibago, Angeles City, diyan sa Santo Domingo, Angeles City, sa 408 Santo Rosario, Angeles City, Pampanga. Sa Malolos City naman sa 422 MacArthur Highway sa Malolos, Bulacan. And of course, I don't know kung bukas na ngayon, ang bagong sangay nila sa Tarlac City, sa Tarlac. Ang address nito ay dyan sa City Walk, Zamora Street, sa Tarlac City. Yan ang Armenia's. Ang pangalan niyan ay hango sa kanilang nanay na aking pamangkin, anak ni Kuya Edsel, Armenia's. Thank you very much, Army. Ingat kayo riyan. Sabi ni paring June de Valencia, laugh trip lang naman at saka food trip ang dating sa akin ni Mary Jane. Ako hindi pari eh. Anong dumating sila, isang kumpul ng mga magaganda. Si Mary Jane nakatitig sa akin, yung bang naglalagkit na titig eh. Tinitigan ko rin siya. Pagkatapos ngumiti siya, ngumiti rin ako, pero nagbo-broadcast ako eh. Kaharap ko siya. Pagkatapos kumaway-kaway. Hanggang titig lang, hindi ko siya natikman. Sabi ko, sino parang Judy, natikman. Mana lang sa'yo. Anong mana? Wala ako niyan, sir. Sabi ni parang Judy, hala, pinsan mo pala si Bobby. Good info. Si Bobby kasi ay second cousin ko actually sa mother side, si Bobby. Meron siya nung araw na PR company dyan sa Rojas Boulevard. Meron din siyang travel agency, yung Insular Travel. Madalas kaming naguhuntahan ng araw. Kape! Doon sa Intercon tayo. Sa Intercon. Doon sa, anong tawag niyan? Sa Makati. Sa Makati, meron tayong Duroy menu roon. Duroy, Kaduroy Valencia. Tarlac, Armenia's Bake Shop. Tarlaqueño go na, bili na. Okay, ang promo mo pare ko sama naman ang tingin mo pare ko. June de Valencia, hindi ko babasahin ito. Hindi ko babasahin ito. Naka-all caps pa man din eh. Hindi ko babasahin yan. Matulog ka na, sir. June de Valencia. Pero alam mo parang June, parang June, tayo rito tatawa-tawa, ngingiti-ngiti tayo, Puso ko sa bayan ko. Pamahal-mahal tayo sa ating bayan, Pero yung mga kababayan natin, dapat mahalin natin. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Kagaya nitong nagaganap ngayon dyan sa Gaza, pare ko, Gaza. Matatapos na yung binigay ni Netanyahu na 24 oras na deadline sa lahat ng mga Palestinian civilians umalis sa Gaza sa mga pupulbusin nila ang Gaza.
Ang problema nito, meron tayong mga Pilipino pang nandiyan dyan. Meron tayong mga hostages dyan sa Gaza. Kaya yan ang pinakakambahan natin. Pakinggan si Pera Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Pakinggan natin sandali si Raf Sanchez. Meron siyang report galing sa NBC, National Broadcasting Corporation, na nakabase doon sa Gaza. Hindi sa Gaza. Sa Israel, Beirut. Go ahead, Panaghoy. This morning, Israel issuing a stark order to Palestinian civilians. Kahapon yan, Evacuate this the morning. entire northern half of Gaza before it's too late. Israel says the area is full of Hamas military sites, but it's also home to more than 1 million people. And with Gaza's borders sealed, there's nowhere for them to run. The UN today pleading with Israel to back down, warning the evacuation will have devastating humanitarian consequences. And Hamas is urging civilians not to leave. The terror group also announcing that 13 hostages, including foreigners, were killed by Israeli bombing. The claim has not been verified by NBC News and was met with skepticism by an Israeli military spokesperson. A rescue mission would be carried out by Israeli commandos like these, but fears growing about what an Israeli ground invasion would mean for the 150 hostages. Among them, 20-year-old Omer Shemtov. We had a Shabbat dinner. He had to leave earlier because he was going to the party. He was one of thousands of young people at the Supernova Festival. The joy of the music giving way to screams of terror. Hamas gunmen closing in from all sides, killing more than 260 people. Omer last seen in this video on Saturday, his family recognizing his distinctive shorts. What's it like for you to see your brother like this? Unbelievable. Truly unbelievable. Why? Why does it have to be like this? Why does it have to be us? If you could speak to the people who are holding him, what would you tell them? I just want him back. I don't want vengeance. I don't seek any of this type of stuff. I just wish you could be with us right now. A family, one of many, praying to be reunited. Ayon dito sa kalatas na tinanggap natin just a few minutes bago tayo nagsimula, sabi rito, Israel military has warned 1.1 million Filipino people, Palestinian living in the northern Gaza to evacuate their homes amid signs Israel is set to ramp up its retaliatory offensive against Hamas following the group's October 7 terror attack. Gaza is already one of the world's most densely populated places in the country, in the world, with more than 2 million people crammed into 140 square miles of area. Now the entire population is being told to move into the southern part of the Strip, an order the United Nations has described as impossible. Yun ang report na tinanggap natin, galing mismo ito dyan sa Tel Aviv, sa Israel. And then another report na tinanggap natin, Israeli Special Forces recaptured an outpost from the Hamas terrorists after a gun battle. Astonishing moment, the IDF elite forces retake military posts overrun by Hamas, rescuing 250 hostages and killing 60 Hamas fighters. Siguro pakinggan natin na lamang ito, para hindi pa ako nahihirapan magbasa nito A report from Fox 11. U.S. Late tonight, the UN says Israel's military ordered the evacuation of northern Gaza. That is 1.1 million people. They've been given 24 hours to leave, which could mean the ground offensive Israel has been threatening is imminent. Meantime, the combined death toll is now at 2,800. The Israel Defense Forces releasing new video showing its service members rescuing hostages held by Hamas, some naked and bloodied. The IDF says the operation from the first day of war rescued around 250 hostages alive.
The chief of the general staff addressing the nation Thursday saying the IDF is fighting ruthless terrorists who have committed acts that are beyond belief. The military out with this online tribute to their IDF soldiers killed since the fighting began Saturday. 171 of them honored in this virtual candlelight vigil. The unity that you're showing is incredible. U.S. Secretary of State Antony Blinken in Israel Thursday, meeting with survivors of the Hamas terror attacks and Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Blinken promising support. This must be a moment for moral clarity. Hamas is ISIS, and just as ISIS was crushed, so too will Hamas be crushed. Israeli officials say a complete siege of Gaza will remain in place and frees the 150 hostages it has. U.S. officials estimate at least 5 are American. The death toll of U.S. citizens rising to 27, and the number of missing now sits at 14, according to White House National Security spokesman John Kirby. Kirby says starting Friday, for Americans trying to leave Israel, the U.S. is arranging charter flights and exploring whether it's possible to help Americans leave by land and by sea. Thank you very much. Galing po yan sa Fox News dito sa New York. May kaugnayan sa mga kasalukuyan na gaganap dyan sa Israel, sa Gaza Strip. Thank you very much, pare ko. Raul Villanada dyan sa YouTube. Maring Rosana Narume na andyan din sa YouTube. Parang Eugene Alcala dyan sa YouTube. Paring Raul Villanada dyan sa YouTube. Thank you very much mga pare ko. Thanks for watching. Sabi ni paring June de Valencia, ang pinagtataka ko lamang ay bakit maraming mga pro-Hamas all around the globe. Parang people power ngayon, New York, Sydney, Spain, among others. Parang Pilipino ito pare ko Alam mo bang dito sa mga OFWs natin, hindi lamang tayo nag-iisa. In fact, ang number 1 na mga overseas workers, China, from mainland China. Ito nga, and then of course Mexico, number 2 dyan. Tayong Pilipinas, number 3. Mga OFW sa atin sa Pilipinas, iba-iba ang tawag sa kanila pero para-pareho mga overseas workers. Etong mga dito lamang sa atin, pare ko dito lamang sa amin. Dito sa itaas, meron kami ritong mosque. Meron kaming Catholic Church dyan. Dito sa ibaba, meron kaming Lutheran. And the Lutheran, anong tawag niyan? Orthodox. Iba-iba Doon sa may bandang malayo-layo sa amin, meron kaming Muslim mosque again. Sandamakmak, iba-iba. Naalala ninyo yung nangyaring Twin Tower bombing sa World Trade Center? Dito sa New Jersey nagtago, sa Jersey City. Yung isa sa mga pinag-ihinalaarian. Isa sa mga planners. Kaya hindi kataka-taka, dyan sa New York, tingnan niyo, I think 3 araw na. May mga rally riyan yung mga Hudyo, mga Jewish, at saka yung mga Palestinian. Naandyan, sandamakmak Parang tayo yan, pare ko naglipa na. Basta giyera sa Israel ay nakatutok ang buong mundo. Sabi ni paring Jerry Conto, takot lahat sa mga magaganap na mga nasa revelasyon sa Biblia na pagtutulungan ng Israel. Pagtutulungan ang Israel. Tama ka riyan, pare ko. Jerry Conto. Well said, well written. Thank you, sir. Maraming salamat. Kalat na Hamas, sabi ni parang Rodolfo Ranye Eusebio, kalat na Hamas, sa Pinas may mga limas naman. Hanggang Bicol ay may mga namas. Malikot ang utak ng kababayan ko, pare ko Galing nito, pare ko Para kang balagtas na Bicolano, Ano ka ito? Sandali, siya na ba? Nawala tuloy. Ito. Kalat ang Hamas. Sa Pinas, may mga limas. Mga mandurugas. Naandyan sa pamahalaan ng marami. Dinagdag ko na yun, sir.
At sa Bicol, may mga namas. Namas, Bicol. Ibig sabihin, labis. Mga masyado. Aring Rodolfo Ranyo Eusebio, happy vacation, my friend. Bakasyon siya, nandyan sa kanyang mga anak sa Canada. Saan nga yun? Sa Canada, pare ko? Para hindi ko na-scroll up. Sabi ni Jundi pala, ang mahirap yung mga tunnels. Baka matulad dito sa Vietnam War. America was not able to totally defeat the Viet Cong due to the tunnels underneath sa Gaza Strip. 300 miles tunnel, labyrinth, let us see what the technology will do. Yup. Correct, pare koy. Tama ka riyan. Tapos na ang deadline. Sabi ni parang Jundi Valencia. Tama yun, pare ko. Pero alam mo alam ng Israel yung pagkasipayo ng Amerika sa Vietnam. Alam nila yan. In fact, meron akong nabasang article tungkol dito na yung pagsalakay na ito ng Israel diyan sa Gaza with utmost consideration. The most important aspect ay yung labyrinth o kaya yung masangang tunnels sa ilalim mismo ng Gaza. Alam nila yan. Alam naman ninyo ang mga Israel commandos number 1 sa daigdig. So tingnan natin kung ano ang kanilang mga gagawin. Ano ang kanilang mga gagawin, especially considering yung underground tunnels diyan sa loob ng Gaza Strip. Matindi ho ang kalagayan diyan sa Gaza ngayon. In fact, marami tayong mga natatanggap na mga karagdagang pang mga balita, and this is one of them. Meanwhile, U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin is visiting Israel to determine what military aid is needed to help in their war with Hamas. As the war between Israel and Hamas militants rages on, the Biden administration is working with regional partners on efforts to help prevent this conflict from spreading. What we've seen here is something, to most of us, almost unimaginable. Secretary of State Antony Blinken arriving in Jordan this morning. He was on the ground in Israel Thursday, getting a first-hand look at the aftermath of Saturday's surprise attack, delivering a message of support to Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and survivors. The outpouring of support has been incredible in the United States, and again, it's very, very heartfelt, and you can count on it to be there. As the fighting continues, the Biden administration says it's working to get Americans out of harm's way. The United States government will arrange charter flights to provide transportation from Israel to sites in Europe. In Washington, D.C. Thursday night, lawmakers held a vigil on the steps of the U.S. Capitol to remember the lives lost, standing in solidarity with Israel while strongly condemning the assault by Hamas. Because we cannot let these terrorists, this ISIS-like, Nazi-like people win. The U.S. is considering providing more resources to help Israel, complicating the matter, uncertainty over who will be the next House Speaker. In Washington, Bree Jackson, NBC News. Thank you very much. Maraming salamat. Alam mo, meron akong tinanggap dito. Galing ito sa mga kasama natin sa AAJA, Asian Journalists Association. Ang Amerika nagpadala na ng several warnings, babala, sa Israel na may kumukulo, may nagaganap na paghahanda ang Hamas laban sa Israel as early as several months ago. In fact, nitong Setyembre 29 ay napakaraming mga intel reports ang pinadala ng Amerika sa Israel at inaabisuhan ng Israel ng preparasyong nagaganap kumukulo diyan sa loob ng Gaza. Hindi lamang malaman ng intelligence community kung ano ang kanilang dahilan at ano ang kanilang mga balakin.
October 5, nagbigay ng babala ang CIA, Central Intelligence Agency, ng potensyal na violenteng pangyayari na maaaring maganap simula diyan sa Gaza, Oktubre 5. Next day, October 6, ilang opisyal ng Amerika ang nagpakalat ng mga reports dahilan sa mga unusual activities ng Hamas sa loob ng Gaza Strip. Oktubre 6 yan. Wala ring nangyari. Oktubre 7, sumalakay ang Hamas. Giniba ang bakod na surpresa ang Israel. So yun ang mga nangyari. Sa mga sandaling ito ay anong tawag niyan? Ang mga nagaganap ngayon diyan sa Israel ay mga pagbabantay na lamang. Ang nakakaligtaan ngayon ng mga pangyayari ay etong sandali meron akong isa pa nga pala rito Additional report na natanggap natin bago tayo nagsimula sa ating programa, binigyan na ng babala ang Israel ng Egypt ng potensyal na violenteng pangyayari sa susunod na 3 araw. Ito ay dated October 5. Ang Egypt mismo, katabi ng Israel, nagpadala na sila ng babala na may violenteng pangyayari na magaganap simula sa Gaza. Ito'y pinaabot nila ayon dito sa kalas ay Hamas Deadly Cross-Border Raid. Babala ng Egypt diyan sa Israel. Ang House of Representative Foreign Affairs Committee na pinangunahan ni Michael McCall ay siyang nagpalabas ng kalatas na ito na galing sa Egypt, babala na ipinaabot sa Israel. Sabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, ang report na ito ay false, hindi totoo, at hindi nakarating sa kanila. Okay? They are saying that Israel is a colonizer, but for Hamas to murder elderly women, murdering indiscriminately. Sana nawala. Wala yung pinabasa ko. Yun pala, yun lang hanggang doon. I would say meron ng mga nakapasok na Hamas, Hezbollah cell dyan sa Amerika long time ago, pare ko. Lahat ng mga ito, mga ang tawag namin dito, mga sleeper cells. Pero lahat ng mga yan ay binabantayan. Kaya ang mga ito, minu-minuto, nasa salamin, nasa mata ng ating mga nandirito. Sabi ni Jeffrey Espina siya, Sara Limas. Okay ka, Mariko, pare ko, Sara Limas Dahilan sa mga nangyayari dyan sa Israel ay malamang na mawawala na sa mga Pilipinong pilgrims na bisitahin ng Israel, lalo na sa panahon ng Holy Week. Sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio. Palagay ko, maaaring mag-tone down, paring Rudy, maaaring mag-tone down, maaaring konti, pero hindi mawawala yan. Alam mo, ang pananampalataya, iba Iba ang takbo ng pananampalataya, paring Rudy. Turkey and Russia are keenly watching what is happening between Israel and Gaza. Is this paving the way to Bible prophecy about the war, God and Magog? Malapit na ang pagbabalik physically ni Jesus. My prophecy is get ready, sabi ni paring Jundi T. Valencia. Yep. Be ready. In fact, kay may gera riyan sa Israel, sa Hamas, sa Gaza, kay wala, dapat lagi tayong handa. Di ba? Dapat lagi tayong handa. Alam mo, yung simpleng sign of the cross is an acceptance of your faith. Yun ay isa lamang pinakang simple. You don't have to say anything. A profession of faith.
Ika nga sa mga panahon na bababa tayo ng hagdan, baba tayo ng bahay, ika nga hindi masama. God, please guide me. Di ba? Ganun lang, pare koy, mare koy. Gaya ng nagaganap ngayon dyan sa Ukraine. Mukhang nakakalimutan na kaya si Zelensky umaangal, sabi ni President Volodymyr Zelensky, "Ops, wag ninyo kaming kalimutan dito. May kumukuluring kaming apoy dito. Wag ninyo kaming kalimutan." Kaya bumisita siya sa Assembleya ng North Atlantic Treaty Organization. Kaya ang Secretary General nito, Jens Stoltenberg, sa Brussels, ay nagkaroon sila ng huntahan ni Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Alamin natin, makipagmarites tayo kung ano ang kanilang mga bali-balita riyan. Well, he made it very clear here at NATO headquarters in Brussels that this is now a very crucial moment, that it is important for Ukraine to get additional weapon systems such as you just mentioned, air defense systems, anti-drone systems, ammunition. They need those weapons to get through the winter. Ukraine, as well as their Western partners, they are expecting Russia to intensify their aerial attacks on Ukrainian cities and on the Ukrainian energy infrastructure in the upcoming winter. They know that those attacks might be not as frequent as they used to be last winter because, of course, Russia has also depleted their stockpiles, but they can still be massive. So that is what the Ukrainian president is looking for. And we have already heard from some Western countries that they are ready to supply Ukraine with more air defense systems, anti-drone systems, for instance. And we have also heard today from the Danish defense minister who, together with Norway and with the Netherlands, they have promised Ukraine to train their soldiers. That's underway already, and to provide Ukraine with F-16 fighter jets. And the Danish minister told us today that they are planning to deploy F-16 fighter jets to Ukraine starting in March or April next year. Alexandra, is there a fear on the Ukrainian side that the war or the current hostilities between Israel and Hamas could overshadow the war in Ukraine? So yun ang ating report, may kaugnayan dyan sa Ukraine. By the way, isang kumpul na mga kinatawan ng United Nations, UN, ngayon ay nakikipag-ugnayan very closely with the government of Ukraine. In fact, sabi rito, the private sector and the communities, including youth groups, ay kinakaugnay ng mga kinatawan na ito ng United Nations upang mapalakas, mapalago ang kanilang humanitarian organizations sa mga biktima ng gera rin diyan sa Ukraine. Ito'y ayon sa tagapagsalita ng UN, Stefan Dujarric. Ayon sa mga grupo na ito ng UN, United Nations, ayon sa kanila ay patuloy ang kanilang mahigpit na pakikipag-ugnayan sa mga civilians and government of Ukraine. Ito'y sa kapakanan ng mga naaapektuhan na mga mamamayan sa patuloy na giyera diyan sa Ukraine. Ayon sa Ukraine ay umaabot na sila. Nare-recover na nila ang marami mga lupain na sinakop ng Russia during the first few days of Russian advances dito sa Ukraine. Hari nawa mga kababayan, na ikangay managumpay na ng tuluyan itong Ukraine. Gawa ng parang Hezbollah, parang mga Palestino diyan sa Gaza, mga Hamas. Ngayon pati Hezbollah nais na ring makisangkot eh. Sabi nila, we are fully prepared. Pero sabi ng Israel, sige, subukan ninyo. Matitikman ninyo ang bangis. Sabi ni Raul Villanada, happy weekend na lamang eh. Matitikman ninyo ang bangis namin. Pare koy, parang Jundi. Pasensya ka na, mabibigo ka ngayon. Wala kang maririnig na manay.
Yung aking may bahay, alas 9 pa, wala na eh. Nanduroon na siya sa simbahan. Gawa ng merong orientation, I guess, orientation, and then practice para sa communion ng mga bata. Para sa communion, and then may preparasyon din silang ginagawa para sa parang procession of saints. Para, I think, sa All Saints Day ito. Yung aking may bahay maghapon eh. Maghapon siyang wala rito from 9 o'clock kanina. And of course, bukas, Sunday, sa simbahan na naman ulit. Kaya solo tayo ngayon, pare ko. Ala tayong kasama dito sa ating programa. Sa ating Fun Saturday Live. Ala na oras eh. Ala na tayong oras, mga kapitbahay. Maraming salamat na muli sa inyong pagkantabay, paring Raul Villanada, diyan sa YouTube. Paring Rosana Narume, diyan sa YouTube. Paring Eugene Alcala, diyan sa YouTube. Paring, sino ba? Yung mga silent audience natin riyan. Thank you very much sa inyong pag-alalay. Maraming salamat. And of course, dito sa YouTube, Facebook, thank you. Sa aking mga kababayan dito sa FSL, ang ating community, pakiusap lamang mga kababayan, nais ko lamang malaman, mapakinggan, madinig ng mga bulag, mga pipi, mga bingi, lalo na yung mga nangungurakot ng pera ng bayan na hindi tayo nananahimik lamang. Yung mga gahaman sa pera ni Juan de la Cruz, sana malaman nila ang hinaing ng mga nagugutom, naghihikahos, nananaghoy na mga naghihirap nating mga kababayan. Pakishare natin, ipilit natin sa kanila kahit yung second half ng ating Fun Saturday Live. Until next time, bayang kong minamahal, maraming salamat na muli. Bukas, wag lamang kaligtaan, it's a Sunday. Magsimba tayo. Malapit na ang All Souls Day, All Saints Day. Kaya paghandaan natin ang paghahanda sa ating second life. Araw-araw dapat ginagawa. Paalam na muna tayo. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Maraming salamat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, FSL community. Diyos mabalos, mga kahimanwa kong mga Bicolano. Paring Rudy and the family. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi sa gabos, namumutan ko kamo. I love you all as I love my family. Regards sa inyong mga familia riyan. Fiorel Salvo po ito, mga kapitbahay. Laging handa para sa inyo. Laging nagmamahal sa bansa. Sana'y kayo rin. 59 na taon, gumagapang na sa 60 years na paglilingkod sa ating mga kababayang mga Pilipino. I can remember the date, April 27, 1964, nang ako'y magsimula sa broadcast. Kaya sa Abril 27, 60 years na tayo na naglilingkod sa mga kababayan natin. Sana ay hindi ninyo makaligtaan na ginagawa natin ang ating tungkulin bilang isang dugong Pilipino. Not maybe necessarily a citizen of the Republic, pero ang dugo natin nandiyan. Alagaan po ninyo ang ating bayan. Fun Saturday Live!